So atong ipadayon ang atohang input karong hapuna. Ang atohang topic is all about Bible. So sayod ta mga katikista nga aduna jud akong kakulangon no kita sa pagtulunan sa Biblia. So mo nang nihangyo ni nangayo tabang sa usa sa mga mangginitan sa CFD Bible Apostolate, si Brother Gilbert Dundoyano, nga siya ang ato ang pahatagon o pag-share po sa iyang mga kahibalo sa Biblia. So ato siyang i-welcome. Naagi sa yes clap. Everybody. 1, 2, 3, 1, 2, 3, yes! So now po na siya natin siya program po sa radio. O every Sunday po ay sa alas 6 mag-talk po siya sa Miputak Parish, Miputak Chapel, no? St. Peter's Chapel dito sa Miputak. Hatag po siya dito o mabagbat po siya dito. May hapon, sir, mga katikista sa katedral. Salamat kay friend me sa Facebook ni Faith. Okay. Akong iyon na kay parang i-add po ko ninyo. Para ma-friend ko muna ko tanan. Okay, ako lang ipaila ako kay basi mo sulod ko sa politics, no? Aron inyo pong kuhanan. Nag-joke. Doon ba eleksyon, no? Karoon ng May. Kinaot nga itong eleksyon hapsay no? O kining akong ipaambit ninyo ron, maninguha ko nga murag madala ni tanan. Isip ako mga isuon, gusto na ko nga kadtong mga reflection nga akong nahibawan, unsay angay na to buhaton isip mga Kristohanon nga mura siya o kanang si tawagan kanang networking ba nga kung unsay maayo nga nahibawan na to natapunan dili lang taman nato o nako kundi maapil ko mo kay maawat ninyo ba. Di ba kanang bata, ang mahibawan sa bata, ini kadako ang porsyento nga mahulma ang bata base sa unsay iyang nakita o nadumog. So, mao po na atong panihuhaon diri nga sa ako mga nakita o nadumog nga natuo ko nga naaliha ang simbahan na nudlo. Gusto na ko dalon ko diri. Dili lang kay ko ingon nga focus yung kayo sa kiningamong mission sa CFD ba na apologetics. Of course, naani apologetics but mas kulabihon ako ang kining kanahatong diwa yung ba isip mga alagad. Di ba mga katikista, mga alagad man na. Okay, kung sa'yo kayo dapat imuho na itong siguro attitude ingon na mga alagad. Tugutin ko sa pag-quote katong akong nakita ganyan sa Facebook nga gikan sa kapare. This is introduction na to. Sa dihang gi-interview siya sa kung wa ko masayo sa media sa kapare pag-interview niya ang pangutana sa media mahitungod sa atong Santo Papa ning present Pope ba Pope Francis. Gipangutana maong parit sa mga media o unsa ang atong Santo Papa karon unsa siya ba? Ingon tong pari nga kay amigo man niya kay taga Argentina man. Diba itong Pope taga Argentina na okay. Kaya itong pari ako nagalit rin na sa Pilipinas na assign, maayo na po Tagalog. Siguro nag-hebalo na mo kung nagkailan mo niyan si Father Filoni. Kung mo ka, kuha na maayo kayo mo Tagalog, anak ko kong bata kung nagtanaw sa video na amaze siya sa Tagalog. Kay Argentinian, pero maayo kayo mo Tagalog. Okay, so ingon ang mga pare, may tungod sa itong Pope nga
ni saka ang iyang titulo, pero ang iyang batasan mauring yapon. So may buot ipasabot sa parit. Kay kasagaran ko na to, kung daghan na ito mahuman, ma-professional na ka, magka-taas ang atong titulo, mausog po na itong batasan, di ba? Okay. Oh. Mausog itong batasan, may mo ng galut or maruganti na ba? Basta kay kasagaran na ito, ingunahan na yun. Makalimot na maukasagikan. Pero kana ko ng atong Santo Papa, may taas lagi iyang titulo na himog ng Santo Papa. Pero ang iyang kinaiya ko ng maurag yapon. Ugod sa inaan niya kanang iyang humility, kanang iyang pagkamakausano. Now, hinaot nga kining akong pagpaambit ro ninyo diri mo po ni mahitabo nato. Kung magtuon ka sa Biblia, magtuon ka sa itong mga libro, unsa diha, dayon doon na may title ihatag nato. Hinaot nga kung musaka atong titulo, pero ang atong kinaiya ng Kristohanon mauring yapon. Di ba? Oh. Kunya hagin po ni namo gani sa among grupo CFD, no? Kaya ang among tentasyon po, ingon nga mga CFD, hibalo mo sa among tentasyon. Magkaanam ang hibalo namo nga magdugang, ingon na lang magka-bright me. Sa akong pagpadalipod sa pagtuo, ang among mga batasan po, musaka po. Diba? Oh, ang mga kargo ba? Ayan, mahimo namin arugante. Kaya ng mga dili katoliko nga among dibatihon, tao mo na namo bubog, bulog, di kasabot. O, anaw na namo ba? Di ba? Siguro, makakita mo na sa Facebook. Muna ang mga tentasyon. Ingon nga ba si FD. Pero ako naringkamot ko nga mawala na. Pero until now, dili ko 100% yun nga nawala. Kay lisod kayo pag kiningat. Kaya ito galing kontra na itong kawilingon. Mutuo mo sa dili ang pinaka-number 1 yun akong enemy. Dili laing tao. Dili nga na yung yawa. Ang pinaka-number 1 enemy na ko, akong gagaling. Tuo mo na. Tuo mo na. Anyway, kay kita kong mga Kristohanon, ituluan na ta kung sa mga virtues mo. Sige, angay buhato na to. Pero anong masayok magyabiyapon na? Anong siyog magyagihapon ta? Anong namang ipanahon nga maaruganti ka magyagihapon ta? O makasala ka magyahapon kita? Kay kini kong atong kaugalingon, pahinumdum lang nga ana sa atong katekismo nga human mahulog ang una na itong ginikanan, adan o iba, isulod ng original sin, di ba? Ngayon, tumatik po nahimugso po na gitawag na ito, nadala na concupiscence. Kaya ang human nature na ito ba nga mahilig na ka musimang. Kaya ang mga kinaiyan na ito nga wala masubay sa atong pagtuo. Di ba? Kita diri, mga katikista mo kita diri, di ba? Pero siguro pangutanong mo na ito sa tagsa, hindi maging mo ingon nga limpyo yun mo, di ba? Oh, di ba? Kasi ka nang mag-internet lang ta, pagkadangkang kayong tentasyon dahil sa internet. Dayon, makakompromise mo kita. Isa na po gani. Dili na ko 100% yun nga mapakita na ko ang akong pagkakristohanon kung masulog na yun ang mga tentasyon. So nga nung ngayon ko nga ang pinaka-number 1 enemy na ko, dili ang tao, dili gani ang yawa, although ang yawa may responsable ani atong mga bad human nature. No? Anyway, kay bulo na ko ta, kitudluan na ta. Pero anong maglisod may kita o pipinsa ining atake na sa yawa? Mas magkaigo mo yun ang yawa na to. Amot kung kamo, buingon mo nga tagatira sa yawa ninyo sa gang ninyo tanan. Kinsa ninyo diri nga tanang tirada sa yawa sa gang tanan. Isa lang sa kamot. Tanang tentasyon sa yawa, magamay, madako, sa gang tanan. Kinsa mo ingon ninyo mayong laki, mayong babae nga nasa gang yun.
Maulaw siguro. Nada siguro, pero maulaw lang ako. Okay. Kung honest mo tanan, so parehas ta. Di po kumuisa. Parehas na tanan guilty. Di ba? Parehas na tanan guilty. Hinungdong lang po atong babae ba sa gospel. Now, ayaw mo katingalahan nga mo roon talking mo niya ako kay mo pwede nga ni sister ko talk. Oh, talk. By the way, sa among pagka kininginani mo share ko, figurable ko nga kanang talk na gyud nga style sa preaching. Dili ko ng lecture o kanang lecture na mo good pero mas ganahan yun ko talk type kay mamantuman ko na ako mo personally ining yung heart. Eh sa kining lecture good burat. Sabi nagkatulgol mo. Okay. Okay. Lisod kayo pagpadangat sa mensahe nga kung siging istorya rin pagpadangat sa inyo unahunaw kasing-kasing. So, mas diri ko sa kanawang kung sige natural na to nga makat ko sa nato makaton. Di ba kasagaran na to makaton kanang mantuman gyud nga istoryahan ay. Di ba kanang kanang lovers mo ko mantuman istorya nga mag-date na. Oh, attentive yun mata ko sa, di ba? Pero kining mag-lecture ta ambot lang na may galing na 10%, 20% nga ni kuan yun, nakapokus yun. Muna nga, by that, pamalandong na ko, makaingon ko nga, mas mayo talking na yun akong style sa kanang sharing. Kaya kung luna ko mo'y ika-react ko no. Kaya nga to diri, ang output, holistic, diba? Dili lang kay nakahibaluta, may nakita, nagkangitang ibawan niya ang atong kinaya, pura lang ihapon o pagano. Yes. Okay. Nahinumdum ko atong biyuda, o dito biyuda rin. Tingnan na natin, makasasala na babae diya sa gospel. Kung nahinumdum mo, din kandidato na unta na ihawon kinabang silutan o death penalty. Di ba? Siguro sayod mo nga ang karaang tugol o tinuan sa mga Hudiyo na sila death penalty. Sample, makalapas ka niya ng usa sa sugo o ini sugo sa Diyos sama ng Sabat o adlaw ipapahulay. Makalapas ka adlaw ipapahulay, batukon ka hangtod mamatay. O gyapon ka nang kung mananapaw ka, babae ka nga usa ka mananapaw, silutan gyapon ang death, batukon ka hangtod mamatay. Kung nagbasa mo og Biblia, nagbasa mo ng Biblia, nato'y babae nga makasasala. Dayon, sugda na ang taog bato sa mga Hudiyo. Kinaaman na sa ilang balaod nga, ang mananapaw, masakpan, batuon hangtod mamatay. Kaya si Kristo tuwa dito. Sugda na ang kanilang bato, pero ang atong Ginoo daw may babag, yun sa niya pagbabag. Siya tagarsa. May tikubo gani siya. Ato sa ubos, doon na siya gisulat. Nga ang iya bang gisulat dito, dili na pang mabasa sa Biblia o kung sa tuya ang gisulat. Yang ato mga pare gani nga mantigo sa kanang exegesis sa Biblia, kanang usaon pagsabot. May mga pare mo ingon gani nga sa tradisyon katukunong gisulat ni Kristo dito mga nagkariiyang sala. Nagkiriyang sala sa mga tao ba? Tanang klaseng sala ay gibuhat sa tao, yan di panulat. Dayon, pag umanyag sulat, straight siya, tindog na po siya, dahil naingon din siya. Kinsa tong walay sala dihan ninyo. Mauwi mo na og bato niya ng wabayhana. Uwi mo nagbato aron mamatay, kinahamang ka na sa tumulaot. Wala magyuy usa. Hindi ba ito?
Naglakaw gani sila, nalipat. Kaya naulaw. Naulaw sila. So, ano nga po hindi ko na kay, di ba, namutana po ninyo? Namutana, lahi lang to ang pamutana, pero mamamara ba, may similarity, pero lahi ang sitwasyon, di ba? Oh. Sa mga pana, sa yawa, mga tentasyon nga gihatag sa yawa na to, tanan ba na to nakadipinsa yun? Iyo. Ako din, kung kumuisa, iyo kung kayo nga makadipinsa yun. Di ba? Oh, so, mauna. Kung hinaot nga ang mensahe at itong buot ipasabot ni Kristo nga dutlan tanan mga Hudiyo, dutlan tanan mga Hudiyo, hinaot nga kininaa ko ni matunan nila ito. Ang lesson na nga dili ta kinahanglan judgmental. Hindi na kinahanglan judgmental. Bisan pa, unsa ka makasasala sa tao, show mercy, show love, yun always. If possible, unconditional. Unconditional love. Pagkalisod. Pagkalisod, unconditional love. Kung ang imong higala, imong friend, amiga, amigo, magbuhat o gilimayo nimo, lisod kayo ipasaylo, lisod kayo isukli o maayo, kung gihimuhan ka dili maayo, pero ang atong pagtuo kaya, ang atong pagtuo, mao ang gugma nga gipakita sa Ginoo nga para kanako unconditional. Bisag unsa ka salbahe sa tao, show love lang yun yapan. Kaysa atong pagtuo, kana nga love, kung mapadayo na to na, madala na to ang kanhi na ulipon anang sala, kilautan, madala na to sila nga muawat ko sila na to. Now, dili lang ko magsulat, ha? Dili lang ko magsulat. Kamu lang sulat. Okay. Kung gusto mo nga i-take note, ang akong isulti, take note lang yung automatic. Okay, murag. Kanang maestro ba sa college pa? Okay. Kung nakagaling, mamantayan ninyo ka, ang i-take note para di mo malimot, automatic sulat. Okay. Sito kong isulti ba ito lang? Malimot ko. Okay. Wala ko. So, itong latest na wala ko masumpay. Ha? Basta ito. Oh, okay. Tama. Bisan unsa kadautan, salbahe sa tao, show mercy, show love lang yun yapon. Lisod ni, pero pinaka epektibo nga armas sa usap at Kristohano. Mukudlo sa mga versikulo kung sulat sa inyong inyong kining note, yung notebook. Ang Romans chapter 12 verse 21. Romans chapter 12 verse 21. Kung sa may giingon ni St. Paul diha, sige ni St. Paul. Actually, kung basahon mo na whole chapter, gikan yun verse 1 up to verse 21, hindot kayo na, kinaaliha, gisay-say ni Paul, unsa yun ang pagkaalagan, unsa yun ang pagkakristohano. Iyang gipahimugatan diha kanang humility, pagpaubos. Gani sa akong sabot ana, unconditional na klase si humility. Dayon, ang iyang conclusion ana, meaning, ino na lang, formula, kung basahon mo na, detalye. Kung ato nang i-formula, akong gawin, akong pilion kanang verse 21. Romans
12 verse 21. Gingon niya nga, overcome evil with good. Okay. Buntuga ang kadautan pinagi sa paghimo o maayo. Wala gingon niya nga, buntugon ang kadautan pinagi sa pagbuhat o dautan. Buntugon ang kadautan pinagi sa pagbuhat o maayo. Now, kung saan na? Kasi may mga example. Kung sa may mga example na overcome evil with good. Okay, natabunan na akong camera. Okay. Oh, ipagawas ka na, no? Okay, sorry. Sabi ko, yun. Okay, now, palayan ka. So, wala. Overcome evil with good. Kung saan mo na siya. Now, siguro mo, musayit ko o katong sulti sa usap ka santos na nalimot at tapos ngalan nga dahil siya style kung manudlo, bugamit siya ka ng mga butang ba? Tama sa adlaw, bulan, stars, isa niya. Ang ako nagundo ba, iyang gigamit ng kanang sun, kanang adlaw. Tutukan ko na ito ng sun. Kung sa may trabaho, ayan sun, mo hatag o kahayag. Di ba? Muhatag o kahayag sa panahon di nagkinahanglan daw kahayag. Kunya, mutapig po siya kung nagkinahanglan daw kangigit kung mapahulay ta. Di ba? Tapig po siya. Sa panahon di nagkinahanglan daw kahayag, di ba? Ikbata na to. O, musyahin ko na siya. Kaya, matrabaho na kita, kinahanglan daw kahayag. Kunya, mamutang na ka. Kung ang saan mamili o tagaan sa mga kahayag. So, siguro magreklamo no? Nga naman nga, siya naman, diniyagan ni mo. Ano ako, dili man. No. Dili ko ni mo kay makasasala ka. Pagdoon ka. Dili ka masinudundun sa Diyos na mabubuhat na to. Dili mo ingon ana ang saan, di ba? Bisag unsa ka, mo pakita isa ni. Kaya man, kaya nahigugma siya nimo. Kung sabot nahigugma ang Diyos, ipakita niya sama sa kahayag sa adlaw. So may ibot natin sa kudan na. Kita mo doon ka, dili ka mamili. Di ka mamili. Mga sasala man, mga kinayang gitaganahan, kinahanglan isyo, lagyot, pero naihapon na ito ang atong kaayo. Dili, plastika na. Dili, plastika na. Okay. O, kinasing-kasing o hugma yun. Now, nag-istorya ko na yung dili ingon nga nahimo niya ito ha. Okay. O. Nisulay lang ko tuon tinagtuo ko nga mo ni maayo na misa. Yari, ako nag-istorya ninyo, master mo mas maayo ko po siguro. Mo sunod akong gidulog. Okay, pero malipay ko. No? Bili ko masina. Kaya, may nundong bitawanan, kining kasina bitaw, ako na i-share ninyo kay say, mabiktima ko Pero, na-overcome ako na ako kay magkabantay ko muna siya ko ako mong yun yung i-correct. Kini bang, for example, na yung mga question na yung mga rin kinahanglan magtubag. Usahay, murag mo ka. Dahil yung mga lisod ka yung question, dahil gamay rin maminaw. Murag mo kuno na, isa na ako ni-share dito, kaya basi sila may mo-share rin, basi sila na nung tawag may laki. Kung sila niya akong nahibawan, ma-attribute may sila mo na imayo kay sila may nag-share natin. Kaya bang, urag, di sa nimo i-share, ang dapat nimo i-share kay mahadlo ka nga katong i-share nimo, nahimo mas mayo kay nimo. Kaya ba, may musika.
Kasi ma-feel ako na yun, anak. Pero, ma-overcome rin yun ako. Ma-automatic rin ako nga, hindi ko na ko ipadayon. Kung kinahanglan ni Sir Dayo, ang nahigayon na, abot ko nga mo nga feeling, nga ka ng murag mahadlok ko nga mas musikat ng iyong musikat tao, nga ikaw, dili. Abot na mo na. Sa akong reflection, mas kung konsensya yun nato kuya akong paminahon, mas malibay yan ko. Nga po, Michelle, nagulahan mo, bahala ako. Dili. Dili. So, mo yun ay di tudlok sa akong konsensya. Pero ang enemy lagi, kaya akong lingon ninyo nga, ang pinaka-number 1 akong enemy nga, lisod kayo buntogon, ang akong kaugalingon. Muna kayo pasabot, ang akong human nature, but human nature nga until now, pag yun ako totally overcome. O siguro, kamo po matagusan ninyo na po siguro mo. Na may mga batasan siguro nga hangtod karon, sige na mo kumbati. Sige mo kumbati. Dili sa atong grupo sa katikista, usa kayo na kita ninyo mga batasan ninyo nga nagtuo nga dili maayo, dili mao, pero wala pa yun ninyo totally overcome. Mabuntog ba? Ha? Tardiness? Piliwan ka kasi galing. Sino? Tuho ko na. Mga human factor na. Siguro, mamutan na mo, saan mo mag-overcome na? So, naroon maghihapon sa itong pagtuo. Number 1 is, itong prayer. Prayer yung nga tininuod. Kaya nato mga Katoliko, pinaka-number 1 dyan nga powerful na prayer is rosary. Mamutan ko ninyo, subo yun na ito, rosary. Kinasing-kasing bigyan tayo ng rosary. Ha? Diba? Kaya ako, sabihan mo na ako, kaya muna yung pinakakulang na ito, prayer. Hangtod ka nun, kulang yung kayo ko prayer. Kaya ka, na may testimony sa akong kinabuhi nga, prayer mo'y sulbat. Ako ito, na-share ko lang ko ninyo, tupunan ako talk ninyo dito sa seminary. Inong gumano. Itong nakita po sa Victoria Country Homes, itong dito kami kapuyo. Nga ako lang i-review ha, alam nga itong wala kalugot. No? Sa Victoria Country Homes, dito kami kapuyo, kay naman kami bagay dito nga, ako akong ipaulian. No? Pero naana meron dire. Sa una, dito kami kapuyo, na ito'y ga-invite na ako usa ka pamilya sa ilang balay, gi-invite ko kay mo handle lagi o Bible study. Ilang ko maghingala na, resort maghingala na. To respect ko sa hintungan. Pamilya, dito sa Victoria Homes, nag-invite na ko sa ilang balay kay mo tanda ko o Bible study. Ganong naikag mo itong pamilya ha, especially sa padre ni pamilya, ang lalaki, i-invite ko. Kaya na-problema siya sa iyang asawa na na-convert sa born again. Siguro makakita ninyo ang tense, kaya nasa pamilya ko na ang lalaki hindi gusto madala sa iyang asawa sa born again. Kaya ang asawa, may dominante, may gusto niya nga iyang mana po madala po. So, imagine, struggle na. Di ba? Mas dominante ang babae kaya nag-convert sa born again. Kaya ang mana, dili kayo siya dominante, sige na siya sabot ba sa iyang asawa, kaya hindi pa lagi niya. Siguro, unconditional lang po. Oo.
i-invite ko na maganda o Bible study. Tapos, sa akong pag-Bible study dito, natingala dito mga iba na. Siyempre mo, explain ko, gikan sa larawan, mga santos, purgatorio, tanan-tanan. Nga, nahibawan ako sa CFD. Usaon na siya pag-explain, usaon na siya pag-tubag. Natingala ko, na kung react siya, mamutana siya, mula po i-debat niya ako, gisulti. Kunya, namadandong ko ba, wak mag-yung argument niya, wak mag-yung isulti niya, wak na ko ma-explain na kayo, wak na ko matubag ko kayo, paminaw na ko, natubag mo yun ako kayo, yung mga atake sa atong pagtuong Katoliko. Ang libo ko. Pero sige ako balik, schedule mo daw, sige, schedule ko sila. Kaya, nahinungdon ko mga, niabot tong bulan nga Oktobre. Ano ka Oktobre ba? Bulan sa Rosarina. Sulay, witaw ko Rosario. Rosario, ha? Pero sige mo, balik-balik. Bible study sa inyo. Sige mo, sige. Gihimo na ako na, mula 5 days na to. Yan. Lunes, Marito. Pagka, hindi ko kalimot, Yernes ko na ito ko. Naka ng, pag sugod ako na mo Bible study, Yernes, wala pa ko kasugod, na ngayon nagpasahilo na ko itong babae na born again. Ngayon na siya pasahilo na ko, i-confession ako ba nga, nakasabuntihin ko na siya sa akong mga explanation. Ngayon, i-kuhan siya. Isulti siya na ko na gusto na siya mabalik sa Katoliko. Gusto mabalik sa Katoliko. Ngayon, akong ang nasaya na to sa una dito si Father Montano sa Polanco. Wapay pare ng Victoria. Sa Polanco, kaya ito na ako si Father Montano sa dito, sa Polanco yun. Dito rin naasahan siya, mga simba. Ako siyang giingnan. O, rin, ito, sa natay kauban dito sa Victoria na di balik sa Born-Again, pero mabalik na. So may buhaton rin, saan man. Kaya Katoliko man to siya, so di na siya bumiyagan, no? Kumpisalon na siya. So, yun si Father Montano nga, dala siya dili, ubali. O to, balala ko siya, dito, the Father, kaya, ipakumpisal na siya, then, so itong sulti ni Father niya, ngayang buhaton, o yung i-comply, o nabalik siya. Nabalik siya sa Katoliko. Na ako rin i-share ninyo kay muna example yun sa akong kinabuhi nga nga nang makaingon ko nga importante yun ang prayer. Dili yun na pwede nga magsalig na kasi mong gamayng laki. Nga, ako mamanay tentasyon ako nga, sige na kong tuon, sige kong pasa na, naging share na, pero kulang o prayer. So meaning, kulang o power. Kaya actually, dili mo yun kita may makakonvince o tao. Dili yun kita may makakonvince. Instrumento rata. Ang higap yun sa kasing-kasing sa tao ang Diyos, ang Espiritu Santo. O yun. O ang Espiritu Santo, dili mo alaw mo. Sa pag sige-siyagin, tanan ni mo wato, hindi nila. So, ito nga kung giingon ninyo nga, saan mo yun pag-overcome na itong mga weakness? Number one, prayer yun. Huwag po nang i-share ni Father Piloni na itong i-share ko sa Facebook. Prayer. Usbon ko, kasulti ko anin ninyo, pero dili ko master na. So, ako nga, galimahin ninyo ani, manigikan ako, pagtunuran na rin sa itong simbahan, no? Hinawag ko nga, malupigan pa ninyo pagsubay na bahin sa atong pagtuwa. Kaya lagi, bisag ang akong pagkatao, dili ko gusto nga malupigan, akong negative. Oh. Pero kung konsensya na may akong pangutangon, may nga magayaw, ayaw, sayot na.
Kung dili ka kahimo, mas maayong na yung kahimo kaysa wala. Kung dili ka kapasara na, ayaw kong hikawin ang uban nga mo'y makapasar. Okay, maparihas na mo tanan, hagpong. Okay? Wala na'y isakto ninyo. So, buot na may masabot nga prayer, kinahanglan, number 1, di kinawad ko na ito. Pinasingkasing yun. Naglipay ko ang inyong programa sa DXKT, uban ni Father Tagpil. Eh kung wala siya, di ba, rosary mo na? Sige, magpapaminaw taon ninyo. Kadungog mo, marami ninyo madungog ang ngalan na gibasa sa inyong pinag-reader. Kaya sa radyo mo naminaw. Eh during kanang mga orasa, kanang programa ninyo, na ako ni Papa na sa iyong galuyo kay nabaliktad naman ron. So una, ang atong ginikanan mo ay nagpangga na to, kanang mo, sana mo, okay, mo pero no, bali na. Ang atong ginikanan na murag nagbata. So, luyuan ng orasa, minaw po ninyo. Wala nga, kibulo ko, may mata na si Father nagpindon mo, share exclusive base na tanan mo, hindi ko katulog, minaw. So, na. Pero kanang oras na biya mo, ingon ko ninyo, pila na siguro yung paminaw yun. Nato. Kaya pinaka-taghan nyo kayo, viewers, listeners, kanang yung mga teleserye yun. Kanang yun. Diba? Provincia, no? Sa kulture, no? Sa kulture mo, ako, GMA man. Okay. Saya. Kaya kayo magkatanaw na ba tayo, sige naman na yun. Kasi musapir itong ubang buhato na ito. Pagbuman na ito, sa itong pinisiri nga nahuman diin namin, nangako na ko, kapundan na ko kay kayo maadik mo ibon. Okay. Kaya karoon, kinahanaw po ilain mo tinahanan ito. Sige lang po kung sunod. Kailan galing sa las 11 na dapit, o las 10 na. Sa GMA? Hindi, katong o kanang crown. Ikinahanaw ang bugo. Pasti yun. Kasi akong gibuhat, sigurado yung turo, naagin pamakanan ako. Kaya kaya hindi ko gusto, magsigil ako. Tagad ba? Sige, tagad. Tanong kayo, pag upa man ang kasubod, search kita po sa internet, ipangitan ako kay kuhan mo na siya na kuhan, Srila, muna na, suwito na ako kinsa yung mga actress na, yung duha ka din, si Marin, na atin, o ka na si akong bisupit, o na ako sa kinuha nga lang ba? So ito ko na, kay tanaw ako sa Wikipedia nila, kailangan nila mga ngalan din. Mga hinuwa ng public ko. So kung ibuhat, pag-search na ko, nakita na ko itong tanang yung episode. Na, tinala ko, may iwamutahan na ko ron, asa ng link. Tanawa lagi. Nakita nila ko. Tayo na siya, actually, dili na siya in English, tayo na siya. Pero na may in English ko, so di makasabot, yan mo na. Siya kong ibuhat, oto. Kuha na siya, 12 episodes na. Kunya, taga-episode, 2 ka oras. Putol-putol sa oras, 2. Kaya imagine, 24 videos na, tag 1 hour. Nahuman yun ako, kansan ako na nahuman ka itong Black Saturday. Ibis musaka ko nito, walang kumusaka. Kaya akong itiwas. Natanawa, makaalim, no? Pero, bisa, moingon ko ninyo nga, doon na ko isa yung patuhin ngayon na kaya nga nung ako gibinsog tiwas. Gusto rin kumahuman, parang hindi na kumutan ako. Okay. Pero, namalandong ko ba nga, ang mga istorya, naman mo spiritual baliw. Kanang
love, kanang tinuod nga lawa. Kaya, nanagaling, malimot na kay kasi mo kung gano'n, bisag risko na galing, tungod lang sa imong gugma sa imong isip katao, nanganan sila. Pero ngayon ko, tuyo na po na sino nga magkakita ko, ano, kinaama po yung espiritual nga kuhan. Kaya tuloy, na yung salida, yan siya, love, action, o romance. Love, action, na, para na ko, kumplito ba? Okay. Kaya ako yung nakuha, again. Gini-search na ko ba, isa man yung mga tao, actor na ni actress. Diyos, mga Buddhist, mga yan, hindi yung mga Christian. Pero, mga yung spirituality itong salita, then, although action lang, nalang i-advise na ito sa kung Christianity ba. Pero, na-amaze ko kay gatong actress, ay sudlan-sudlan yung simbahan, hindi man Buddhist. Christian man, kaya yung nilay ko, Katoliko man nga, simbahan. Kinamay ka ng rock, immaculate conception ba ito nga? Rock ito. May habis na. Kuhan bilay ng Katoliko bilay. Sikat bilay. Kanawa ka, shooting sila. Hindi naman itong Katoliko, pero naman sunod sa Katoliko ng simbahan. Okay. So, muna. So, balik ka sa katong i-diskuhan. Now, makalimut ko niya ko, no? Kung apologetics gani inyong gusto, na naman yun yung Facebook, sige ako post na, sige may kita, si Amot, binabasanin ka na, gusto mo makahimulog yung Catholic apologetics, kanang pagpanubad sa mga eksuro na ito, nga nilong Katoliko, silang atake na ito pagsuway. Sa radio program na po, ako mag-i-announce po na i-iwan ko ni sister. Isang na yun, wala na ako. Wala ka na yung witness na po mag-istorya. Hindi ko kabalance. Magana mo microphone. Malimot ko ako, hindi panihot na na ito. Okay. So, ako sa radio station, mag-welcome, huwag na ako guys na tanan. Okay. Malimot ko tao. Kailan ko. Okay na. Ako lang i-sulti ba na kung dibate. Okay. Para pagkahimulan mo, kung siya ako dibate sa tangga istorya mo na human factor ba. Okay. Now, sa wall na po sa Facebook, na ako'y siging i-notify niya nga link, website na siya. Ang tagiya na si Sebastian R. Fama. I believe nga, hindi na siya Catholic before. Pero, na-convert o very active sa pagtabang sa atong simbahan. Ganang niyang website. Kaya kung actually, naghanan na kayong mga site ron nga ang tagiya, former dili Katoliko. Pero karon sa dihang na-convert sila, mas nakatabang pala yung galing naman sila. Kaya na ito. Grabe kayo ang ilang passion. Isa ka na sa inabunuti si Professor Strata. Sila. Okay, si Tim Staples, pagkanang sa Catholic Answers po, na former Assembly of God Minister, na karon Catholic Defender na po. Grabe kaya nilang passion. Daghan kayo silang natabangan dito sa Amerika. Mga protestante nga na-convert na. Ano na to? Kawawa na to. Yan to lang Easter Vigil. Ikwinta na tanan ito sa US, mga 37,000 na convert sa atong Katoliko nga pagtuo gikan sa ubang religion. Imagine 37,000. Ano man? Kay ang mga aktibo ito, galamog lang, mga cradle, Catholic o kanang mga convert. Kaya, daghan mo po sila mga speaker dito nga, may laki po kayo.
o obispo. Si Father Baron, nakita mo sa YouTube niya, may kayo na mga explain po. Ngayon, malimot niya ako, akong i-share ninyo, itong isulti po ganina ni Father Piloni sa ako nakita yung video na ako pong iawhag ninyo. Nga ayaw mo kahadlok sa social media. Sa may ako na may pasabot. Kinahanglan aktibo kita sa social media. Nga i-share na to ang atong pagtuo sa social media. Ingan pagaling si Father Piloni nga, make it viral. Dili ko na ito i-viral ng mga dili mayo. Kung doon naman tayo i-viral ang atong pagtuo. Pero naalam ko gustong ipaabot po ninyo diri nga kung share ta sa atong pagtuo, dapat dili ko ta mangaway. Sabi na kayo mo comment gani, kaya mo comment nga maawakis na tanan. Pero na dili tutuloy ko mo comment. Dili ko kuno ta mangaway. We have to control our emotions. Pagbati na ito. Kung muinit kuno ta, posible mo balas po tag-init, di ba? Dili maayo. It's better kung dili na ito, makontrol na itong emosyon. Muhilo na ito ta. Kaysa, mutubag na niya, murang mo tinubagan po nila. Kanang, wala mo siya maingon nga dili tubagon. Kung kaya ni mo tubagon nga dili ka masuko, hindi na mo malusan siyang style ba, tubag ka, okay. Ingon mo po siya, ako ang galing ang i-post sa Facebook na Bibisaya, pero ito na po, huwag tayong makipag-away. Pero dapat, dili ko ta kuno maging pipi sa pagsasabi ng katotohanan. Dili ka makig-away, pero kinahanglan isulti na to ang atong pagtuo. Ipaambit yun na to ang atong pagtuo. Dili ko na nga murag pipi. Saan pipi? Abang. Kung yung gitagaan tagbaba, gitagaan tagtalent, mumusulat, kung sa diya, kaya gamito na ito na alang sa pagpakaila sa lingharian sa Diyos. Iharian ni Kristo. Kaya siya, matintal ka nga, oy, kung mutubang ko kami, samok mo yun. Kung ang best response, ulangan na lang. Ato yun, hitabo na sa itong simbahan. Tanawa na kung research mo. During the time, Council of Trent, itong mga panahon na, sa itong mga tuwigan na rin, yun lang, malimot ko. Okay. Nato'y panahon nga ang simbahan, mupatol yun. Atake sa mga religion, tuwag. Issue mga excommunication, pinong Council of Trent, grabe kaya na mo issue excommunication sa una. Gamit yung mga pulo nga bukat yun sa mga religion. Kaya nakita sa simbahan nga, samok man. Samok man. Wala ko tani. Unang niabot ang higayon nga, pero nilaylo ang simbahan na ng apologetics. Kaya pagparubang ba na mantuman yung tubag ka lang nila. Okay, ikayan lagi ng samok ba? O samok yun ba? Oo. Nahinom doon ako ni kanang manager sa DXKD. Salamat sa one. I like it.
direct na mo interactive. Ayun. Salamat sis sa ano. Okay. Nainundong ko ni kanang manager sa DXKD si Brother Japet. Katikista mo na. Okay. One time, nag-istorya mo, mga pagpupag ko na ito. Okay. Pagpupag yung programa sa DXKD. Ngayon mo siya na po nga kanang ari ko mo, panahon mo yan sa DXKD ba kay sa diyan. Pati ka ng mga oras ako, gusto ko kay kung bakit ko anak sa wala no, kaya nakapagkailain pong mission po sa DXDR. So, nakahisgot mo po siya sa inyong programa, katong bago pa nagsugod, ganaan ko na yung mangutana, na yung mga init ka iba nga. Ako to, huwag sa to. Ako na yung iisgotan kay, saan ako na ito pag-react? Kung umabot na ngayong anak. Kaya dili mong God, pwede God nga, muhilo na lang ta. Kaya dinaing naman mo na sa tungkol to. Ang natuwa din, kung saan ako na ito pag-react. Kaya dili, parehas, ngayon na ba, dili ba mo mahaling ng kalayo. Okay, ang simbahan ni Agi na ana, undangan na lang nato ni. Pero pag-abot sa mga panahon, undangan lagi, nilayo. Nakita naman po ng problema na po. Nakita naman po sa simbahan ng problema. Ano ang problema? Daghang namiya, tuwa na sa ubang religion, nilaghan na sila, nagkabahin-bahin na, nagkabahin-bahin na ang lawas ni Kristo. Wala na mayunay. Basa na mo ang libro ng PCP to, Second Plenary Council of the Philippines. Nakakuha na, kay katong convention na mo sa nasa CFD sa Cebu, nakapalit ko, Second Plenary Council of the Philippines. PCP2. Oh, na ako'y libro na sa balay, dili lang na ako dalaon kay, dili ba siya hardbound, dili kay maipok ang iyang kanang mga pahina niya. Wala nga, ako lang kudloon na butang sa ako mga guide. Hindi na ko dalaon kay dili siya bigpon ba. Now, kanang Second Plenary Council of the Philippines, naaliya giisgutan sa mga obispo ang mga problema sa atong simbahan. Sa kay mga problema. Then, section niya against to ecumenism. Siguro, sabot naman sa mga ecumenism. Okay. Ngayon, sa section under sa ecumenism, gihisgutan ang problema sa pagdagsang sa nakariyang religion, gihisgutan ng Iglesia ni Cristo, mga buwan na din. Nga, pag-abot ko nila, ang simbahan ko noon nagka-problema na pagpadangat yun sa atong mensahe. Ngayon, kay atake naman sa mga rebulto, Santos, kita na mahimuong sa'yo. Di ba? Nakita sa mga obispo na to, ang problema po niya ay kung pasagdan po sila. Niingon sila nga, kinahanglan nato ng kurihan. Nabasa mo yun ako na, iangkol mong galing sila nga nagkulang ng simbahan. Unang kinahanglan nato ng kurihan. Nagaling section dito nga, ang mga pare, sudyutan nila nga, kinahanglan mo support sa training sa mong grupo, Catholic Faith Defenders. Support. Kaya kinahanglan ko maantigo kita manalipod sa atong pagtuo. Iingon pa rin ito, in public forum pa rin. Kung rin na, pagkutlo-kutlo na mo, sa wayon namin dokumento mo, ikapakita ninyo nga mandato na sa atong simbahan. Pero, ang pinodere, kung saan man nato yun. Kami sa CFD, until now, sige may purga sa among mga style. Kay
lisod yung kayo ang depending with charity. Ano ba? With charity. Kaya, in the first place, ako niingon nyo ganina nga, ang akong number one yun enemy, dili man gali ang yawa, dili mo gali tao, ang akong number one enemy is ako kaugalingon. Ngayon, kaya dili atong human nature ko, nga, inang gitawag na ito, inang itapot gali na ito, diba sa atong katekisan, original sin, tuto na original sin, na po dahil ng concupiscence. Concupiscence? Nga, nanig ito pagkasimangiro. Meaning, mga kinahiyang na wala yung subay. Gani, sa akong reflection, naapil na ng homosexuality na ito na pagpati. Mga imperfectness, ano? Kaya pagbuhat sa Diyos sa tao, wala man nag-i-appeal, wala may third sex. Kaya naman yung naglaki. Sumugil ka ng kanila. Now, kung i-analyze na ito ang situation, mga apan mo na, mga imperfectness, mga impurities, so pwede na ito na ma-connect na part na siya sa concupiscence. Mga pagbati na walang suray nga kinahanglan kontrolahon na pinagi sa atong pagtuo. Nakita naman yung mga Christians, catechists, I believe, o tanang mga evangelizer na ito, nakukuha, rule na di lang kayo mga pari. Ako, ingon ninyo nga, dili kita magsaling sa mga pari lang. Kaya even din gani, nag-awan sila na ito, kamutabang na. Kaya na may mga laiko nga, nagigasahan ko o kahibalo, na mga hindi ko gid mo para sila na yung busansis, kanang mga nga mga speaker gani, no? Oh. So, mo-help na nila. Kaya naamang yung trabaho sa pare na mahimo na to, kanang pagtudlo. Ang dili lang yung nato pwede himoon, kanang buhat na sa ministerial, tawanan magpisa. Oh, hindi na kahimo na. O usa na mga buhat nila na sila lang yun. Oh. Pero kanang pagtudlo, sa eskwelahan o kamo mga katekista, mahimo na ito na. Kaya kaya ko kung sa problema ninyo, no? Kung magtudlo mo, ambot ang kasinati pa ninyo. Kaya initudlo niyo mga bata na. Ambot ang kaya sa una, na po inihibawan nga nahitabo, ambot ka ron. Nga na ako na yung initudlo ninyo, na ako na yung mangutana nga dili mga katoliko, dahil ito ang mangutana itong Larawan, Santos. Kanya, kung ang katikista ko, no, di hibalo sa akong pagtubag, problema ko na. Okay. Oh. So, naman ito ay sugyot na, kinahanglan ko ta, mga katikista, magtuon po ng apologetics. O, kanang sa akong pagpanubag ng mga atake sa pagtubag, parang andam kita magtubag. So, parang focus ka, no? Sa kining, sa akong natupag, depend nga dili ka masuko nga accordance yun sa kanang gihusahan doon sa mga obispo na to, especially sa Vatican II principle. Kanang Vatican II, ang nature ng council pastoral. So nadia ang mga techniques kung saan na to pag-preach nga malikaya na itong karaan nga dili mayo nga mitabo ba? Ito panahon sa taong silugtrin. Ngainit kayo ang umati sa mga katoliko o pili katoliko. Saan na ito pakikitungo sa maubang religion nga makashare ka sa atong faith, nga ka masuko. Lisod ni kayo. Kanang pastoral concern. Dali karon, sundian mo na kuha mo, confess ko ninyo. Muli, gibatihan, gilalisan ko na mo sa mga apologies. Kaya na kayo mga apologies, katong traditionalist kayo, na pawan nga rin na, significantis na. Katoliko na ko no sila, pero mga Santo Papa ko no, under Vatican to, nahiwit na ko no, o na, yun na,
Dili na kuno tinuod mga Santo Papa na doon. No? Under Vatican II. Kaya ang tinuod ko ng mga Santo Papa katong before Vatican II, kaya kana ko ng Vatican II, nahiwi na kuno. Isimang na. Yung may laki rin ayaw magpipinsa o purgatorio, larawan, manuhay. Nakakita mo sa YouTube, ano nila, kanang ilang website nga sa YouTube, VaticanCatholic.com, kaya mong katoliko na. Okay, may ilang mga video, may kaya mo depend sa atong mga teaching. Pero, ginadahan nila atong mga popor. Okay, wako rin naglingkod ron sa trono sa atong Santo Papa, wako rin naglingkod ron nga valid. Mga antipop ko kaya nahiwi na ron mga Vatican to. Na? Diba? Oh, buti mo mga laki. Naman kasi sila mga video, magigamit na ko, kaya may sila mo explain o papacy. Anong nga ito? May sila mo explain o purgatory. Oh. Pero at nag-iho nila ang Vatican to. Tanan mga Santo Papa sa Vatican to, ipang atake kay mga... Okay, wak ko rin naglingkod ng na valid po. Kaya nisimang naman ito, ang ilang mga justification, agad na mga sulat nila ba sa mga pope na ilang itandi sa mga documents, sa Council of Trent, o kung sa pa nga, huwag mong ko masubay. Nahiwi man ko no. So, ngayon sila may remnant. Kita, ang Vatican ko no, Catholic, ang kita ba, wala na, simang na ito ta. Ang tanawa. Kaya, kung makikistorya naman nila, lupigong tagputlo ang mga dokumento. Pero actually, naroon na is pagsabot. Dula na is pagsabot na. Dula na is pagsabot. Sila mo, ingon sila nga, nahiwi na. Ano man, kay, di ba nga itong Pope ron, friendly na kayo sa mga religion? Muadto na sa muski, muhalok pa na liskura. Para nila kay simang na kuno na kay nag-Diyos na kuno kay ato mo kuno gi-pray sa mga sayo ng pagtuo. Kaya na ako sila iputloon ng mga dokumento. Kung sibahan ka itong mga kinaraan na style ba? Maglang ito ako. Pero actually, tagaan na kuklo sa na pagtubag. Ang Vatican ko, deklaro na siya, pastoral lang iyang dating. Ngano ingon ang Vatican to, ngano ang Pope friendly, na dyan mag-respect yun sa mga religion. Kaya nakita sa simbahan na moro na ipaagi nga maduol ta nila. Kung lisod, maglisod ta o explain ko no sa atong pagtuo, kay lisod mo gumuni sa ito ng Katoliko ko, labi na kulang ko ta, mga weakness na to, kulang ko ta nihiwawan, no? Lisod yun, di man na pwede nga, ingo lang na, alin mo diri, kay mga niya mo tinuod, kanang inyong bukod ng tao, dili biya, imo biyang i-harmonize na sila una-una, o di sila kasabot sa iyong istorya, dili na na sila. Pagsamok lang mo, hindi mo ipubos na imong pagtuo. So, kung sa may mahayong himoon, kung maglisod ko nila pasabot, na ilagang mga paagi, unawa na to, nga, friendly na sa ila, amigo na to sila. Kaya kung maamigo na to sila, di ka mag-away, mula dili lagi maging away, no? Kung maayo atong relasyon nila, diya, hinahinay na sila maminaw na to. Hinahinay na sila maminaw na to. Kaya kung ato na silang pakalitan, siya tagpakalit nila, sayo na, bubo, di na mga inyo, kaya gawin na mga ito, sumala, sa bisikulo, kapitulo, di ba na masaktan din, so, itis kami mo na, kung dili na ito magalaw istorya sa tudlo, ayaw sa amiguha sa i-develop ko no ang atong relasyon nila ng mayo. Kaya sa science ko no, na ay tendency nga, kung maamigo na nato sila, kunya ang atong kindness, isip mga Kristiyano, maklaro nila, makita nila, ma-feel nila, diha ko no automatic hinahinay mo, maminaw na sila. Nagari uban nila nga, di mo sila tuluan, sila na mismo mo, duki-duki sa atong mga dokumento, sila na yung tuon sa atong mga dokumento, o na-convert sila, dili pinagay pare, ganit. Kaya naman, nalimot ko, ko yung nabasa, tinuod ng istorya, nato'y
Muslim ba to? O Orthodox? Basta kay dili Katoliko. Na-touch lang siya sa kindness sa mga Katoliko siya ang dapit. Naman kaayo ba? Mga maayo mga Katoliko iyan namin. Nakapangutan na siya, pinaanin nila nga. Sa akong nahibawan, apostate mo yun yung Katoliko. Naman yung mga Diyos, mga Babylon, mga sa iyang nahibawan ba? Sa dili mo siya Katoliko, kay, di ba, daghan na to ng panglantaw sa mga dili Katoliko na to, nga mga Babylonia, kanutan, mga pagano, kay natin mga Diyos. Lahi lang panglantaw na to. Ay ilang ano na sila may kurik, kita may sayo, di ba? Oo. Oo. Yeah, katong akong gingon ninyo nga, dili Katoliko, natingan naman siya nga. Sa iyang nahibawan, ang Katoliko, mauni, maot ka na, 666, tanong maot ba? Oo. Pero tingala naman siya nga, katong Katoliko sa iyang dapit, mga buutan ba, mahilo niya. Gusto may naani. Dili maghanap matuon nga simbahan niya, ano mga buutan na sila. Siyang himo, iyang dito ang mga dokumentos Katoliko. Tunan niya ang mga dokumentos sa Katoliko. Pagtuon niya kay nakasabot man siya sa mga doktrina, kapalong siya, itong mga tubag, mga apologetics ba sa itong simbahan ba? Ito, ituwiring, usuban siya, Katoliko mo dayan siya. Sa lakot, to cut the story short, nag-Katoliko ka na siya. Uy, pare, katudlo niya, iya rin kaugalingong pagtuon. Ako niyo po eh. Diba? Kinsay nakakita atong video nga na-viral mo na, itong sinalimot ko sa ngalan. Itong Hindu, Hindu mo rin. Kaya na-convert sa Christianity, especially Katoliko yun. Si yung ngalan gali ron sa Christian. Combination sa ngalan ni Joseph o Mary. Joseph Mary ba ito? Mary Joseph. So lain ako nagpanginta din. Ako na po sa Facebook. Ang nakakita mo ko. Imam na siya. Iya po itong kabalingong pagtuon yun. Na nakaingon siya na Christianity ba ito rin. Iya itong ipili. Katoliko mo yun. Kani karon nga, tuyok-tuyok na siya. Pag share sa iyang pagtuo. So, kana nga reflection nga ako nahibawa, nagaingon ko, nagkanda yung style sa evangelization. Nagang bahagi. Dili lang kay, kung lisod ko na mag-istorya kay, siguro, ang atong abilidad sa pag-istorya, ulang ka kay, nabuti mga weakness po. Kung inig-istorya na ito, dili kita masabtan, galing ka po sila, it's better ilong sa, kagita sa bahagi, sa ako mo. Okay. Kaysa magsige mong istorya, mag-init, mag-gira hangtod, mag-isinumbagay na gani. Mag-init ay, mahimo mahin. So muna nga, kanang Vatican to nga pastoral ang ilang style, mga technique na sa atong simbahan. Kapag ito, ako na hindi video, no? Ako ko nang i-upload, pwede na ito i-share ko sa public. Actually, technique na sa pagtuo, how to win. How to win ka nang nahagit sa bagi. So, magkaingon ko man, yung mo nang i-post na, may gawa na sa baban. Ito mag kinaiyaw, mahadlok ka na. Actually, ginita ngay mahadlok. Dahil mahadlok. Kaya kung makita nila nga, mo ni maayo na style, hindi ko ato nila. Kung hindi ko ato nila, kung di na po sila mag-away, mga amigo na po sila, hindi ka ito mag-away. Di ka ito mag-away ngayon sa counter-action na kanan. Kung sila di siya, ito ngayon may Pope John Paul di siya na dialogue of love. Mag-dialogue of love ka, ang truth mo yung magpatibabaw niya. Di ba? Kita mga Katoliko, di ka mahadlok. Kailangan na ito ang fullness of the faith. Kung ako, di ko mahadlok. Musir, mayroon sila na technique mo na veritas. Ano yung mo na bisir? May bawa na sa uban. Ang kamatuuran, hindi para sa pipila ng katao, kundi para sa tanan. Kung makahibalo sila, mas maayaw, kaya di na po sila manaway na ito.
Di ba? Kung di na sila manaway, di mag-discuss sa Facebook, di na, ano yung away? Kaysa mahal ka i-share na, kaya mahibawan na yung technique sa uwan, di magpalayan po silang dili, maayo mas trip. Di ba? Kaya ako, kung mahal kasi bahala ka rin, mas mabay pa muna ako, kaya ako, dili. Dili man eh kay, kasi katay ni katawang musika, dili, ang simbahan na tinood mo yung musika. Ang truth mo yung musika, dili na ito ko biningon. Sinilapas na ito, siya na oras, alas 3 na. Sulit ko, alas 3, sa oras na ito. Ano ako? Now, design ko mo ba yun sa ako mga reflection, akong i-share ninyo. Kung maayos ako o kasi inyong pangutana ba o sabihin nyo, itulhan din gusto ninyo ba matuki o kayo din So, ganyan ako kasi matatampo ko ba? Kasi question sa atong pagtuo, kasi inyong na hibala pa nga problema ba ka about sa mission or question ba? Kaya ngayon na ito i-expound rin sa atong share. Sorry. Ano mga matao man na si Jesus, anak siya nako. Yawa ko siyang itubag na siya magod ang mangluluwa sa mga taong makasasala. Mga ko na pagkatao din sa kalibutan aron pagpakita sa atong Ginoo kung sa'y buhat o maluluyod ang Ginoo. Pakita nato ba sa mga buhat na panghitabo. Mga ako siyang giinan kaya sa badistam siya. Then pag Pasko na ako siyang ipakaon o binignit kay panghatag man tapos sa Pasko na niya na din siya, saludo din siya. Siya inana rin ng Katoliko. Kay hantod niya, may tabo ito nga nagsamok sa ng pamilya, yung anak, madukon dito kayo, na siya magkabuang yung anak. Ito akong ginan siya, no? Dili na yung Diyos yung anak. Kung anak siya, gidaot na siya sa ka ng mga maabay na sinani mo, yung anak ko. Pag-ukab niya sa Bible, ang yung anak nga buang, pandili siya buang, nervous siya. Hadlok bitaw nga ang tiles ani kadakuan ng dili mao ang pagtaon. Ito nga murag na blackout ang batang 20 naman yung edad, 23. Dayon ano to nga ko Purman man siya, kupor, pag-ambo lang sa Ginoo nga maayo imong bata kay buutan na ba na siyang ginan. Kayang bata kay sunod man sa among room na mamuha ka dyan sa Biblia nga nakita niya. Siya dinit man niya mao among Biblia. Inani din yung Biblia sa Katoliko. Mao itong nabasa man niya diri ang ikapat ka Ebanghelyo. Then, di na din siya mukara sa Bible yung iulit. Kaya lahit na sila ang Bible. Mula anak sa Ginoo nga, anak siya na ko nga katikista na ikati. Na nang makakay. Gato man sila, sir nga, kanang pagkaon nga akong ibaligya nila, akong gibugawan. Ang katong mga tao nga mukaon, na dili kabayad, kaya naamit tao nga, akong ilista ang ilang utang, dahil hindi naman sila nga, wala na ba kung nagkuha anak eh. So ang tubag niya, anak ko, kanang 40 pesos doon, times 7 na, kay wala man ako nang gilista kayo nang gikuha at ino man kong buhatan og sala. Di ka mga 2 kasimana. Hindi man ko basta-basta doon,
dili ko pareha nga normal niyo nga tao. Nga ako yung gipakuan sir nga, ang pagka-katikista na ko, dili ko basa-basa, kaya di man ko ang limbong. May paitikasan ko, kaysa ako manikas. Muna kaloy sa Diyos, mga 1 week, kawatong ilang kwarta o bitaka, then dili na mabalik, ang uban, ang usa dyan kay 400, namatay din siya. Katuwa ko siya sir nga ako mangdalaot, kay taga-sikihor ko, paningon ko nga, dili ko mudaot ninyo. Ang Ginoo ray naghukom ninyo. Para tayo kay ka-share. Salamat kayo, no? Binakong pagutana. Okay, salamat kayo. Mayong hapon din. Hapon sa tayo. So, ikaw sir kay as konjug ka ng Catholic defender. So, nagkamigalipgan. Then, ako as bago mga katikista din, kanang nagtulog na dyan sa estudyante din. Na estudyante nga ng Catholics, then very hanas kayo sila sa mga Bible verses, anak. Then, ako migalipgan is sa mga apostles. Anak ba si Mary Magdalene? Mary Magdalene na ba na siya? Oh, Mary Magdalene. Usaba na siya sa mga apostoles. Dayon, mo ba na siya ang katong kanang prostitute? Ba't mo tawag? Ano si Mary Magdalene? Wala yung babae na apostoles. So, feeling, no? Okay. Ngayon, pagwaka mo sa'yo, sakto to yung mag-inom nga, si Mary Magdalene, bahal na siya, pero nasi kinaiyan ipakita diyan nga mayo. Ang iyan paggawa sa Ginoo. Diba? Okay. Then, nanong, Dili siya mawala sa 12 ka apostoles dayon. Kanang murag suod po siya ni Jesus. Ano bitang murag? Bisog ko ang tuba. Okay. Kaya wala sa live, Catholic exegesis sana. Wala po kayo kung nakabasa o wala yung mga book sa mga personal reading na to. So, nalay mga part nga mag-isgot niya, pero more about kanang iyang pag-iuban sa mga apostoles. Maybe, kung ako'y nahiwaman kayo, na. Ako lang, nag-quote na siya, and then siya kinaiyang maayos nga ipakita sa Ginoo nga dili siya angay po na to. Nga ipakita po sa Ginoo diha ang unsay dapat himuon na itong pakikitungo sa iyang case. Gani makaingon ko nga mayo ang gibuhat sa Ginoo kay si Mary Magdalene diyan na naniniyo magito siya, di ba? Magit siya ingon nga nagpadayon sa iyang pagkabat. Okay, nga naman kay natandong siya sa ipakita ni Jesus. O ang dahong leksyon niya ang pagka-dili judgmental ni Jesus. Although Diyos siya na pwede niya ito na ang message is nato dapat inanak po kita sama sa Ginoo nga dili ka judgmental sa mga makasasala. Ito ang giingon ninyo nga ang Son anong muhatag maging sa kahayag sa tanan, di maging mo ingon nga, oy, dili ko dito lapit kayo, mga ikotong nautan dito, o dili, hayagan dito tanan. So, ina na dapat ang atong pagkakistuhan. Ang atong kayo, dili plastikan na, ihatag, ipakita dito sa tanan. Kaya, sa akong nang gingon lagi ninyo, sama ng bata, ang iyang pagkasiyag, unsa siya pagkaugma, asa man niya maibaw, kaya asa may makita. Kung sa iyang makita sa iyang pamilya, o sa iyang environment.
So muna nga dapat itang mga Christians, ka mga Katoliko, focus ko na kanunay sa kung sa iyo itong mga kahas. The moment na mo relax ta, na niya kita sana out of order dito. Ano ka na mga free time na to, kinanglan proseso na natin scheduling na o kinig 3 hour na to kasi itong buhaton narita mo layo sa atong pagtuo. No? Siguro, gamitin mo na ito atong dili sa mga dapat na itong imumon nga bisag natin mga ubang oras nga watay gibuhat nga magamit yan mo na ito sa pagpalangkot sa atong pagtuo. Na dili ko na ito matagaan ang panahon ba si taning sa atong ginabuhi. Namatag butlo, matag oras, tanan, kung nagkagaiya man ang dagoy sa itong ginabuhi, nga maingon na ito, nga ang Ginoo kauban na ito. So yun naman, pag-ingon, ang Ginoo kauban na ito, iba na ito mga buhat, puros subay yun sa atong gining pagtuo. So, kain? May hapon, sir. Okay, ang question ng sir is, lalo sa Old Testament, ang depiction nila of God is a punishing God. Dahil sa New Testament, kay loving God. Is that, nabasabot na siya na nausog ang God or etc. Saan mo siya pag-defend, sir, where ka nang, in case, if ang mga estudyante ko, for example, mga non-Catholics, kung nila ang ipapush nga ang God, silutan, ang mga kuan, I love the question. Actually, mo po niya akong pangutana. Ngayon, sige na kong balik-balik o hanhay ani sa akong tubag. Ikan dito skala sa payamutana giunana. Now, sa akong pamasa sa mga Bible commentary, dili kayo isa na ka-version sa pagtubag na. Okay. Na ay version nga actually, dili ito inyong pagbati sa Diyos. Kung dili, pagbati ito siya natawanan o ako malimot sa hermeneutics, ito ng anthropomorphism ba? Na kanang pagbati natawanan daw ipahid nga muna yung iya sa Diyos. Style na sa writer ba? Tungkol sa kagahit sa tao o kanang mga masalay po ba? Daw ipakita po sa Diyos ngayon na ang depiction ba? Pero dili nila ngayon tuhan mo na. Nakuha niyo mo point? O na siya sa kanang version sa pagtubag. Yan, napay detalye nga, ilang kayo kung detalye. Basta kay mula, nakuha niyo mo ang point. Thank you. Then, laing version, mo nga sa Old Testament, mabasa sa Old Testament, yun ang way ka ng progression ba? Ang pag-reveal sa Diyos ng iyang will, iyang kabubutan, o kung sa iyang gusto na ibawa na to, doon ay ganang bitawag ko step by step. Nga, sa Old Testament, ipakita sa niya hulagway sa niya dito nga, bisan gugma siya, love siya, kung silot po siya. Kay God is justice man, justisya. So there's no love or justice kung basag na lang po ng mga buhat na dilimayo. So, naging po na yung sa totalan, di ba? Si Paul, ngayon na siya na wages of sin is death. So, naging punishment yung yapon. So, meaning, ang Diyos mo pakita yun o dili yun po mayo kung kita magpanayon o buhat o dili mayo. So, na-outcome ba? Na isang totalan. Sa Old Testament, iyang ipakita ang iyang justice nga taliwala sa iyang kaayo, masilot po siya. Kung dili mo sunod sa iyang pagkulutan. Una, ang Old Testament God, ato na siyang gipormulahan
kung mabutang tag formula, ang Old Testament, pwede na to, mabuhat ang formula nga, nalimot ko sa verse, katong iyon nga, an eye for an eye, so yung ngipon sa ngipon, o magaling nga sa Kingdom of David, iulang ko niya, ang ilang mga kontra, ilang pamatyon, di ba? Ilang ko niya nga, ang hari, ang iyang style, military system, yung patay yun ba? Mga kontra nila, pamatyon nila, di ba? Okay. So, di-emphasize niya sa Diyos na naagyo silot, meaning, dili yun wago na to sa itong pagto nga ang Diyos, bisag kung magusilot yun siya. Kung magmagahit na sa iyang pagtulutan. So, pakita niya ang iyang justice ng musilot yun siya. Then, gihulag ko niya ang patay. Kaya ilang naging formula sa Old Testament, an eye for an eye, ipon sa ipon. Bukon kang bato, balusag bato. Pero sa New Testament, nahigulong. Ipakita naman po dire sa Diyos ang iyang gugma mga laong pugais nga tanan. Pero sa dili pa kumuha niya, ako sa basahan ng Jeremiah o Jeremias 31, versikulo 31-32. Ato sa Sayron, nga kining kasabutan, kining Biblia, di ba, di maniki usara ka kasabutan lang, ha? Ibahin mo na ito ni General o daan o pag-o. Nga kining duha ka kasabutan, dili ni parehas o style. No? Dili ni parehas ganing mga hanay sa balaod kung ato yung na ito. Kining bersikulo ha galing mo ni dili na ko kalimutan gamiton kung hinabi kong mga sabanista. Kaya ka mga sabanista, kung alang-alang ka na Kristiyano, mag-isog ka. At ubala nila, kay mga biblical na ilang mga teaching. Kung dili ka kahibalo mo explain anang kalainan sa daan o bagong tugon, na, malutaw pa yun, na sila mo isakto, kita mo sa'yo. Ako, niagin ko kung murang sabanista sa una, itong nabugna ako sa Katoliko, no? Nagkahibalo ko na ilang mga argumento. Ang kasabutan sa daan ng bago dili parehas. Ako sa masawa na, kaya itignon ko ninyo parang makibalo ko no, iyon po ni Masir sa uban. Kuan ba, kanang Christianity, mo ni kuan, networking para langit. Ha? Kaya na itong mga negosyo niya, mga networking na ito niya, network na nga para na sa kalibutan, no? Panglawas. Pero kaya itong pagtuo, Christianity, evangelization, networking nga po pero panglangit eh. Okay, panglangit eh. So, dapat magkabalo kita ni. Jeremias 31 hangtod 32 sa kabasahon. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel o sa Huda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa iyang ikuha ko sila gikan sa Ehipto. So ano? Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel o sa Huda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa diyang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. So, ganong sa Old Testament, murag makaingon ka, maka-question ka ba, makaanag, yawa ng inyong Ginoo sa Old Testament. Patay mo na yun. Di ba? Napagalito eh. Tikso na akong saan niya, Ezekiel. Ezekiel, Kapitulo 9. Kini, magamit po ni nato, kung kabalo mo sa exegesis ani, magamit nato ni siya sa atong defense, anang cross. Kanang anong kitang mga Katoliko, magamit ang simbolo sa cross. Kasi urang religion, hindi naman ang scholars, kaya pagalis mo ko na. Di ba? Kaya, bukod sila mga reference food na
Ang cross, gigamit sa mga pagano. Gigamit sa mga emperador, sa pagsilot sa mga kasasala. Kung ano mo gamit mo kunagana, gigamit mo na sa pagano. Okay. Now, ang bubuan ng atuwag na diretso, simple lang. Dili nautan ang simbolo sa cross, kung ato ning gamiton sa insakto. Pero kung gamiton na sa dili maayo, di na po na. Dili na ingon nga, kung mo kayo gigamit na sa pagano, di na po katagamit. Depende o asa na ito nagigamit. Pero sa mas tubig, huwag ba ipasabot kahit sa iyo ang paggamit sa tubig? Kaya gigamit mo na sa mga pagano? No way. Huwag ba ipasabot nila na di ka lang punta mo sa iyo, kaya mga pagano na sa iyo? No. Dili na. Oo. Dili. Kung asa na ito ipahinungo ng atong sayaw. Kaya ganit si David, masayaw-sayaw. Tubangan itong sudaran sa sabutan na sa 2 Samuel 6, di ba? Nagsayaw-sayaw si David. Tubangan sa sudaran sa sabutan, nga namang ito'y larawan sa kilobin, di ba? Muna yung akong galing teksto po kung mo-depends na lang sinulog. Kaya ang sinulog, iba, worship dance. Kaya na yung pagsimbang ay panging sayaw. Oo na yung sinulog. Kaya ang biblical support, 2 Samuel 6. Sa tatong si David na nagsayaw-sayaw. Tubangan sa sudaran sa sabutan, nga ay larawan sa kilobin. So, kanamo, kanang atong krus, ako na rin nilagpita na kay kiningisipil nun. Actually, kahisgot niya na kung masabtan na to ang exegesis na rin. So, ang krus nga nung atong krus sa Kristiyanismo, dili na siya paganismo kay ang atong gihandom ko niya ang kamatayon man ni Kristo. Niya, ang iyang kamatayon, nagsimbolo man to sa iyang nakunggong man na to. So, dapat ipasandayan na to ang iyang krus. Lahi po itong krus sa mga magkasasala, kay huwag man ito'y bili. Ipatay sila dito, kay magkasasala man sila. Pero si Kristo, ipatay para sa pagluwas na to. So, lahi ang cross ni Jesus Christ. Muna ang atong ipasigarbo ang cross niya. Di ba? So, muna yung kailangan dili na siya pagkarismo. Atong basahon ang Ezekiel Kapitulo 9, versikulo 4 hangtod sa 6. Kung napauntay laging ko microphone, pero sa sunod na lang po, ako nila mabasa. Sa sunod, nangayos ako microphone din, ang mabasa dahil parang na yung interaction. Okay. 9:4 hanggang sa 6. Ingon na rin. Ezekiel chapter 9 verse 4 to 6. Ako masarap. O giingnan siya sa Ginoo. Libuta ang syudad sa Jerusalem, o butangig patik ang agtang sa tanan nga nag-uol o nag-agulo at tubangan sa hilabihan, kanilad nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya o pamatyan ninyo sa walay ko kaluoy ang mga nagpuyo sa syudad. 6. Pamatya ang mga tigulang o ang mga bataon, ingon man ang mga kabataan o kababayenan, apan iyaw ilaki pagpatay, kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Usa, nanlakaw sila o ipamatay ang mga lumulupyo sa syudad. Tanawa. Dinhi magaingon ka kami kagalabi sa Diyos ko. Ingon, gugma ang Diyos. Ipamatay man lang itong mga nagbuhat o dautan. Unya, dili ko no i-apil katong ipatikan sa akta. Sa King James Version, English, mark, put a mark. Katong mga tao nga buhutan ba, katong wala o apil o buhat o dautan. Magkahan ko na ang ilang akta. Oh. Pero katong wala mamarkahin, magpasabot, mga dautan, na buhat o mga salaway o buhat. Pamatyon ko na to sila. Gawas at itong ipatikan sa agtang. Anong ako nang i-connect sa cross? Kaya ang exegesis na biblical exegesis, actually, ngayon galing kang pati, nga yun yung forma. Diba? Nga yun yung forma. Sa King James, put a mark. When we say mark, suna na say hugis. O na itsura, o siya itsura na. So, kung sa may itsura na, kanang pati yan na ibutang niya sa agtang sa mga buutan. Diba? Sa katawan sa Diyos na buutan. Now, kung mag-research mo na sa Hebrew,
ang purma na titik tao. T-A-U. Yan. Pwede mo na ispulingon o tao o T-A-V. As in dito, kaya kanang U-O-B, kung intelligent dito naman na, T-O-B. Okay. Tao. Kanang tao ana sa ancient Hebrew, ang purma ana, paano yun? X or X. Basta X. Dahil sa Latin, ana, gino. Oh. Pero ang sa modern Hebrew, mula na siya o bangpo. Wala na. Sa ancient Hebrew, X, krus na siya. Una na kung naamoy Jerusalem Bible, nagkulit mo kung nailaing version sa Biblia, sa balay. Sa Jerusalem Bible, iklaro ka lang cross, put across sa mga agtang ganitong mga tao na wala magbuhat o dautan sa tuba sa katawan sa Diyos na matilumanon. So, na siya. Kunya, sa New American Bible po, napupos sa balay, ang gibutang kinigil o X kaysa Jerusalem Bible, English man nga, alaman. Kalaman, cross. Sa New American Bible, ano yung X? Pwede mo sa una, basta kay cross. Diba? Oh. So, na. Muni atong, anong i-appeal na ko ni, kay parang nga may background po, nga kanang simbolo sa cross, kung gigamit mo galing as mga pagano, biblically, gigamit mo na sa katauhan sa Diyos. Ang kalainan lang kay ang mga pagano gigamit nila sa limao. Di ba? Oh. Pero kita atong gigamit sa insakto. Na pagtuo. So, mauna. Ngayon, ang pangutanan niya, itong ipangutanan ni sister, ang hinahina ng magtuwag. Di wala ko gitulit-galit. Okay. Yang nung namay patay lagi niya. Gugma man ang Diyos. Sa ako nag-iingon ninyo, sa Old Testament, di-picture out o gihulagoy ang pagsidon sa Diyos. Pero atong gibasa ang Jeremias 31, 30 hangtod 32 nga, maghimo ang Diyos o bagong kasabutan nga dili pareha sa daan. Sa daan, ang ilang formula, an ay pula na ngipon sa ngipon. Bunon kag bato, balusan pinagbato mo na nga nagipatay. Even itong kingdom ni David, ang paagi nila pagsumpok sa mga kontra nila, patay, di ba? Huwag mo galing na naandan sa mga Hudiyo. Huwag mo na hinunggan na ngano wala nila dawata si Kristo, kay kipano silang gitar na nga Mesiyas na ipakatao, maabot. Kunya, ang ilang una-una sa Mesiyas, kay parehas mo ito ni David, mga warrior ba? Pagtanaw nila ni Jesus Christ, lahi, hindi mani warrior. Sumo nila, usa sa hinunggan, wak nila dawata si Kristo. Kaya ang ilang concept sa Mesiyas, parehas ni David, katong warrior. Diba? O silang hipalo nga, ang bagong kasabutan, dili gingharihan sa patay, kung dili gingharihan sa gugma. Diba? Ano yung point? Okay, hinunggan nga si Kristo, ngayon sila, i-violate niya ang balawag sa mga Hudiyo. Pero actually, hindi ito violation kay ingon na gudsaan si Jeremias na lahi ang bagong kasabutan. Diba? Pero kung ibase sa balawag sa mga Hudiyo, isupat ni Kristo ang ilang balawag. No, kaya katong babae dito nga, penalty na ota, ano nang hindi siya sugot? Di tagaan man niya, argumento dito, wala mo yun, nakatingog nila sa gusto na buo. Ewan siya nga, di po siya sinuta, sulat niya itong, sa tradisyon niya, o anis Biblia, panulat niya ito, klasik-klasik sa mga tao. Then, tingog siya, ingon siya, bisan kinsan niya doon, wala sala, buhay mo, batuhan ang buhayanan. Wala mamatay. Nang ulaw sila tanan, kaya tanan sila, puros man magkasasala.
Now, kung ibase na to ang balaod sa mga Hudiyo, moingon dito na, gisupak ni Kristo ang balaod. Ayun. Pero sa Christian interpretation, wala maglapas si Kristo. Ano man, hindi pahibalo na daan sa daan, ang katundaan, dili pa tumao. Okay, hindi pa tumao. Na hindi pa abot na nato niya mahibaw ang fullness of the truth about God. Nga dili lunlun patay, dili lunlun silot. Ang pagtuo sa Diyos ko dili naabot ang gugma. Nga ang gugma, wa ko'y pili. Ko'y pili. Oh, unconditional word. Bisan po, kung sa kadautan sa tao, pwede na ito tagaan niya po gugma aron mausap siya. Di ba? Kung ano yung point? Sige na ako ng example na istorya, di lang ako tas kung buo na ako. Atong about, atong magtiayon mga ang bala salbahis ang asawang puutan. Gihigugman niya ang bala bisan kung gihigugman niya ang bala bisan salbahis. Unya ang gugma sa mga asawa unconditional victim bisan sige siya kasukan ini muli sa balay kailangan sa balay katong asawa. Kaya mangitag pagkaon, magkapulitit ang asawa ko. Unya ako dili kailangan sa pagkaon, kasukan na yung asawa na, kanan. Inom ka lang, mura magbugbog sa lado ang asawa. Pero wala yun mo sukol, wala yun mo tukol ang asawa. Sige lang yapong higugma sa iyang banang salbahis. To cut the story short, niabot ito ng panahon na banggaan ang bana sa dalan na gistahubog. Di sa lagtod na ospital. Na ospital ang mga bana sa bahis. Dito, giakatahan ni hapon sa asawa. Giakatahan ni hapon sa asawa. Kung sa may nahitabo ito sa ospital, na-convert ang bana. Nagdamuyin mo, nagkilap. Sa kapamalandong siguro, kaya nung siguro nga, pagkabuang ginako. Kaliwala sa akong salbahis. Puutang mangyapon ang wasan. Nahigog na mangyapon ito. Oo, na-convert. Sa laptop ba? Ito ba? Na-convert po na puutang o kalit ang bana kung siya may argumento sa asawa. Sakit? Kasama? No. Love. Na unconditional. Lisod na. But actually, money ang pinaka-epektibo nga armas na itong mga Kristiyanos. Ako kung gatuon na niya, bisan, apply na ko ni sa apologetics sa depending na way, pero hindi pa doon ko kakarandiya doon na master of very lisod. But sa'yo, malipay lang po ko ano bang mga followers na ko nga daw nakakuha ko na ko. Kuno. Okay, pero di pa ko kayo nga nakakuha yun. Okay, mangisog yung gapong ko. Okay, so lisod but effective kung nakakuha. Proverbs 16:7. Proverbs chapter 16 verse 7, lagay na sa translation na ang ikutluwa na King James Version. Ang mga pulong yung nanig ito, when a man's ways please the Lord, He maketh even his enemies to be at peace with him. Kung ang buhat kuno sa tao makapahimuot sa Ginoo, mahimo niya nga bisan gali ang iyang mga kaaway maghihiusa na niya. So may point na. Kung ang buhat kuno nato makapahimuot sa Ginoo, siguro tungod kay nangayon pag wisdom. At ang wisdom sa Diyos ba? Nga atong ikinabuhi ang iyang wisdom sa mga itong istorya nga kong yata ninyo. So, natandog ang mga bangis, natandog ang mga tig-ah tungkol sa imong ibuhat nga mayo. Overcome evil with good. Napagali salida ni nga action movie nga naapoy pagtulungan mga spiritual katong kang gently nga salida nakakita ko ato nalimot ko sa ito nga inani yapon nga sige siya
away siya mga kontra, malupig niya tanan, hangtod ang garbo ng saka na, ipalos bitaw ang mga kontra kay mayo na siya, di man siya mapildi. Ang iyang pamilya na may patay siya mga kontra, dito siya kalimag-mag. Kanaming hatred, kung ipahari na, biggest hatred. Ang kaligod-god kung ipahari na ito na, mga anak ng kaligod-god. Bantay mo anak sa Middle East na dito. Ako, itong naman na, nilihapon sa itong panahon na kanang magpinadyanay, Kristiyanos o mga Muslim, Moros, magbalusanay, kanang hatred, bilis, kanang kasilag, mga anak o kasilag, basta ipahari na nato. Huwag undang ganang pinadyanay. Pero kung ipahari nato ang pagpaubos, humility, madugay, mag-aliman-man ng nagpataas, maundang na sila, maulaw, o makikamigo na nimo. O ang concrete kayo nga parte sa Biblia nga giingon na pagkulagway, pamalandong ilang kining Romans chapter 12, verse 1 up to 21. Nga ang mga dautan di na to balusan sa ilang style. Kundi ang pamagi nga itong gawin katong example ni Jesus. Kayo, kung itong gihatag yung example about sa magtiyayon, pang long term ni siya, pang long term, dili ni siya sa yun, no? Pero ako mo ingunin niyo nga, kung tinuod ang nahigugma sa Diyos, whatever happens to us, sa pag-unsay mahitabo na to, we must go on. Para yun. Bisan pag dili na to masinati ang fruit ana, literally karon. Go on. Para yun. Kaya kung mo surrender ko ta kay hari, may nga mo nga, gahimo naman ko ana, veritas. Nabuhat naman ko ana, pero mura mong gihapon. Undang na ko ani. Ay, ikondisyonan na ko na ito ang ginawa na. Now, ang tinuod nga po ito, kanang imong gipangandoy diha sa imong gihimo, matuwa na din sa kalibutan o dili, panayon yung ka. O ganyan tinuod nga po ito. Kaya the moment na muundang ka kay, tatak naman ito si Veritas, gihimo na mo ito yung ingon, murong yapon, gahi man yapon ng masawa, padluon ng yapon, muundang na ko. Kondisyonan mo na ito ang Diyos anak. No. Ang pagtulunan mo nga, ipasinati sa Ginoo karon ang fruit anak, bunga, karon o dili, kay dito na sa langit, kaya mo nang pagbuot. Isa may magbuot na ito. Okay, tananayaw na sa Diyos. Di ba? So yung anak. Kaya, mo na yung mulag na share na ako ninyo ron nga, mulag ko na ako ma-share po sa uban. Okay na. Natugalan lang ron. Kaya kung i-unconditional niya po na ito, ang pagbuhatan na. Kaya usually, kung share po ano, dito rin po taman sa anak, buhatan ninyo, inana. Wala na ito iskuti ang anggulo ba, what if nga, ang imong pangandoy, dili mahita mo dili. Kasi maundang na kasi mong puto. Asa naman itong giingon ng mobilitas na power of love. O mo lagi. Ayaw kondisyon. Kaya gusto ko tawag sa dili, ang atong kinaboy, dilis kalimutan, lumalabay lang. Lumalabay lang. Dili ko nimo. So, na, no? Dayon, kining naginapos mabahin sa akong pag-ipulong ay ako mulawan sa inyong question. Muhisgot lang ko yan about sa inyo. No? Kasi ganong palauman ba mag-yun ninyo o nato, ako posible ko palauman ba yun nato, ang akong pagkasiipdi o kamupon mga siipdi pa mga katikista, palauman ba yun ninyo kayo ang inyong pagkakatikista. No? Kung niyan to sige mo kali
Mas mahal ito, dili. Kung sa may hinungdan, anong nali? Sa may hinungdan, anong nali? Kami na ang Panginoon. Kung reasonable, sabot man ginawa na. Pero kung sige na yung kalay, maglahi na na. Okay. So, masenso na nato yan. Now, nga nung sige kalay, siguro hinungdan kay mas naglabi yun kayo ang agda sa atong pagkatawhanon. Labi na sa atong panahon nun, naganahan kayo mga distraction sa atong pagtuo. Kadaghan. Diba? Kanya ang gamito na mga instrumento, cellphone, laptop, tablet, internet, kung kayo mga distraction. Ngayon si Father Pilone kadoko na kita na pare sa YouTube, ingon siya na iya mo na sa Ginoo, kaya mga butang distributan niya wala sa Diyos. O, ato lang gigamit sa paghimaya sa yawa. Higamit na natin sa paghimaya sa yawa. Gambito na ito na sa paghimaya sa tinuod na himaya ang Diyos. Di ba? Sa halip na magsige ng chat o paglibag niya o magbutawan o mag-live. Itong i-share niya ang bulong sa mundo. Yes. Ngayon, ipakita nato yun ang atong pagka-active yun sa simbahan. Kaya kini katikista, gusto kayo inyong primary mission? Ha? Things sa kabataan. Bata rin yun, no? Bata rin. Resulta ko ng tutong bata. Hindi, pila rin ang oras. 1 hour. Kung ang bata nasa balay, pila ka oras. Sa eskwelahan po. Kung ang ginikanan po, dapat yung itanin mo o mangusok. Kaya hindi po na ito magahan yung mga katikista. Kung lahit po ang value sa ginikanan, hindi na kadulog, pagkabot sa balay. Ilahin mo lang ginikanan. Pero ayaw mo ka-guhol na. Buhata lang yun ninyo. I-try lang yun ninyo yung best. Okay, si Mother Teresa ba, ang ginawa ko no, wala mag-require na ito na musucceed kita sa atong ginawa. Hindi, ang gi-require sa ginawa na ito na mo-try kita sa atong best. Alright. No matter na ang imong gitinguha na mabuhutan itong bataan, mabuhutan itong sa dili, no matter na. Kung dili, imo bang gihimo ang angay ni mo himoon ang imong best. Kaya nga principle na i-share ni Mother Teresa, muna yung naka-alibyo na ko. Kaysa yung walang itong mag-uulwa na, maglandaw ang murong gihapon. Yung kamot naman ko kayo, murong gihapon. Okay, no. Hindi na nahimo. Ang katawang sa Ginoo na ito, kung naging kamot pa ka, i-try mo kasi imong best. Matuman man sa dili na imong ginambo, dili na nahimo. Iyan na taas. Iyan na taas. So, kung ipagkita sa Ginoo, praise God. Kung dili na, basta kayo, imong ibuhat na imong part. Di mo puta paninlan sa Ginoo o sa mga butang na dili na tumahimo. Di ba? Ang ato raman nga, kita may ga-drive sa itong kabulingon. O nahimo na to, ang pinaka-the best na to. Alag-alag, mingon ng Ginoo nga, impirno ka, kaya wag yung nabuhutan to. Wala yung gusto doon. Yung pa rin na rin mong palingkamot. Di ba? Pagka-adjust mo na ng Ginoo, ha? Di ba? Hook man na sa Diyos, dili sa kung naon sa itong imong ituluan. Dili. O dihimo ba nimo ang imong part. Yan ang yan. So muna, para yun, mga katikista, no? Sa kung ngayon, makakit mo ninyong pinambuhay ka, ang among grupo po sa CCD, ang po ninyo kay pinilisod po kayo sa tanan. Kaya kami po, mag-away-away po. Uy, wala mo
kay Malo, nagaling di pang tiwalag na. Dapat rin mga dagkong na mga agis kainit, wala, di-communicate na ito sa. Naroon yung video. Okay, basta kayo namin, tauman nga, pawala na ilado na ba? Okay, napayuwan nga, nalipay na po may, medyo nanay kausaban, nanay tumaguhan. Yun, na-fruit, nakapoy, baglang yapon, panayon yapon. Lagi, kaya nga doon simbahan, sukat pa sa una, hindi na siya doon, hapsay ko yung tanawin. The moment nga ang Diyos, iya pag yung ditugot nga ang yawa makaarte, diba, ditugtan man yun. Yan. The moment nga daghan pa kong maminaw sa yawa, dilibig kalikayan, naging mga kapal. Gani, sa Jeremias 5:26, Jeremias 5:26, nagingon si Jeremias na nagingon ng Diyos, ikutlo ni Jeremias na sa akong katawhan, daghan kayong dautan. No? Kanang tekstuhan mo, ganyan paborito na ito, 5:26. Jeremias 5:26. Muna paborito na akong mateksto. Kaya galing mag-debate na ngayon. Dahil mo na kuman, basta gali. Pati babaw ka, makadala ka, ikaw may kadala sa diskusyon. Then kung dili ka kaagwan ka, dagan mo na sa personalan, manang nila nito sa, yung mga pare, itong mga eskandalo ba? Dagan na yung mga eskandalo ba? Ako siya naman tanin, simang naman tanin. Ito na tas doktrina, dito naman tas binuhatan. Ito naman tas binuhatan, mga parehas. Ngayon ko nga, ayun naman na. Alam, kami mga CFD, di kami CAD. CAD. Saan mga CAD? Catholic Abuse Defender. Ano mong grupo yun? CFD. Catholic pagtuo. Nalilikod di sa pagtuo, di sa abuso. Kaya buluming nga na nag-abuso mapari, pero di tanan. Sa history na mga Santo Papa ganin ay gamay na noon. Kaya mga Santo Papa na maot kay kinabuhi. O mga rinig lang, i-atake na to. Okay. Mahita mo yun lang kay ang Ginoo, pagtukod niya ang ginhirian, pagtukod niya ang simbahan, wala siya mingon nga, kamo mga apostoles, puros mo parehas na ko. Di mo kasala. Ano yung ginawa na? Okay. Yani, sa una pa na, si David, kasi kapili niya na mahimong hari, kasi responsable nga mahimong siyang hari. Ang Diyos. Ang Diyos may responsable. Basbas sa Diyos itong iyang paghahari. Tungod ba kay ang Diyos may kapili niya na mahimong siyang hari, garantiya ba na nga siya makasala? Oy. Oo. Nakasala si David. Pagka dako kay ang sala, sa sala niya, sa ground, sa iyang kaso. Kung atong atayos itong panahon. Adultery o murder. Murder, anong murder? Naibong pa siya sa asawa siyang sundao. Si Urias, yung sundao. Siya yung gihimo, maruloy na yun. Ipaunan niya sa gira. Ipaunan niya sa gira si Urias. Haron mamatay. Haron maangko niya ang asawa na guwapa kayo sa tanan. So, adultery. Ngayon, murder. Kaya namatay mo nito si Urias. Frontliner mo sa ba? Kaya nga ito, namatay nga wala, gituyo ba? Di ba, iya mong o giplano man niya, nga ipauna niya, aron mamatay. Sana. Pero ito, wala ito giplano niya nga, namatay lang yun sa tira niya. Pagtugot, pero sala dito niya. So, wala nga, mapari ka niya, mapispo ka niya, masanto papa ka niya, hindi na ingon na, hindi na mahulog.
Kung bitaw nga, magpumpisalanay na sila diyan, mas pa mag-umpisa si Tapari. Kinasing-kasing, magpasay lang yun ang Ginoo. So, katong Jeremias 5:26 lagi. Katong akong i-share nga, dili Katoliko, ako sa gingnan. So, buot ninyo pasabot, inyo, puros mo buotan, puros mo tarong. Halili na na, biblical na inyong grupo, kaya hindi sa Biblia, ang katawahan sa Diyos, daghan bang dahutan. Huwag na inyo, puros buotan mo na. Jeremias 5:26. Kaya actually, anong na ay mga sampo, meaning mga apan sunod, basahan lang ninyo ang Mateo 13. Mateo 13, tudling 24 hangtod sa 30. Mateo 13, tudling 24 hangtod sa 30. Hindi na ko magsulat ha, memorize sulat. Mateo Kapitulo 13, versikulo 24 hangtod 30. Pasumbingay ni, pero niya, giladlad sa Ginoo nga nung daghang mga sampot sulod. Daghang mga dautan. Sabta ninyo, mag-reflect mo na nga ang mga tao niya sa Ginoo, panaging lagi nga nagbantay o garden o palasan. Dahil na itaw nga, kumpot sabto ng Ginoo, sabon o liso sa trigo. Pero siyempre, trigo, pupasok na maayo. Tubo. Pag tubo, natingala man ang mga tao gabantay na, uy, yun, gano'n na may mga sagbot na may trigo man tayo mga kita, no? Say, tubag sa Ginoo nga, samtang nga tulog mo, usa ka kaaway ang nagsabot o liso sa sagbot. Saan mo tuloy sa sabot? Nagatulog mo. Ito ba kumpiyansa ba? Pag-sabot. Maunang nanay sabot. Ito ba? Nagluman o tubo ba? Sabot o trigo. Sa ito ba? Dakutan o maayo. Ingan sila nga, nyo, maayo man itong binihin mong ipugas. Di man gikaling sabot mo ito. Ang giingon ninyo. Kaya sa kakaway lagi, hindi mo anin. Samtang nagatulog mo. Ingon sila nga, nyo, amo ning pangibton, kiwa mo nilabot. Amo ning pangibton. Sa laing pagka-istorya, amo ning pamatyon o ipagtiwalag ba? Nasa na hindi sa ni Kristo, so yun ang tiwalag. Okay, no, ipagtiwalag na amo ning, pamatyon na mo ning, kiwa mo nilabot. Sige, ingon Ginoo nga, ayaw lang. Kaya kasi ipo, apil ang mga trigo. Ano yung buhay na rin, apil, mahangin ba? Kaya itong ibig ni Kristo nga akong i-explain na akong i-share po ninyo ha. Kaya ingon man siya nga, kung Katoliko ang Ginoo, nga nung dili man magtiwalag ng mga badlungan. Sa Biblia, itiwalag mo ng mga kahigulo. Kaya may teksto na sa Biblia, pagtiwalag, excommunication ba? Isa na itong simbahan na excommunication. Pwede mo tiwalag ang obispo. Sa mga tao na angay po itiwalag, excommunicate. Pero nakita mo niya na itong simbahan nun, halos may tiwalag, di ba? Mga sagdan na ng sala, sunod ba? Iyon na akong amigo nga, ibig siya siya, awa ninyo tumana ang Biblia, kaya ipasagdan ninyo ang mga badlungon niya sa sulod. Kami mo insakto, kay tanawa, ipagtiwalag na mo lang, mga badlungon na mo, labad sa ulo. Sa may tuwag na wala. I-continuon mo na ang simbahan na hindi authority to excommunicate. Pero, kailangan si authority to excommunicate o tiwala, huwag mo sa mo, iyang pagbuot. O tiwala mo sa dili. Kita ka mo, kaya iyan ang authority, ihatag mo na niya. Siyang simbahan, Mateo 18, ang inyong idili, 18 idili na ko sa langit, ang inyong itugod, itugod. Nakaroon pangutana, buot mo yung pasabot, garitas kay naamon kay authority niyo mga obispo. O dili sila mo tiwalag, sakto dahil sila, nanaman na sa Biblia, tiwalag din ang mga kahigulo. Kuya ko nang pangutana ha, kaya mo kabandayin sa ng pagtubag. Pagin yun, yung isa na mo pagtubag na ang sikahapit yung mata, nawa ko siya na counter na ako. Pag-reflect lang mga ni Matthew 13.
24:30. Di ba? Pag ingon sa mga tao nga, Nyor, mayong liso mo ito yung ano may sagbot? Ako ni pangipton sa diba, pahatyon o tiwalang, so may, di ba, ang Ginoo, lumayon na siya, okay, pag tiwalang mo yun ang ginawalautan, di ba? Pero ano naman mingon ang Ginoo, ningon ang Ginoo, ayaw lang. Okay, basi makapil o kaibot ng mga ligong mga mayo. Kasagli lang. Sagli magdumag-tumo na, kay inipapot sa ting-an ni lainon naman na. Di ba? Naaraman po niya kung pasahon ninyo kayo, sa adlaw sa panulya na General Adjustment, lainon naman yun, lainon naman, sinutan niya ako itong ayo. Di ba? Maminaw ka sa mga obispo sa hinungdan na dili kailangan magtiwala ang obispo. Ano sa'yo rason? Di ba? Kung ako'y obispo, pinani ko nga. Kailangan siya ako kung saan klasya sala nga. Bihim mo sa musako. Kung biases lang, palahubog ba? O isang ka ng adultery. Tambagan. Pero kung di mo katuho, na ako'y right, mo excommunicate. Pero asa may mas maayo? I-excommunicate na ako siya ron? Kasi may posibleng may tabo kung ako siya nagtiwala. Kasi worse ba? No? Kaya masuko niya, magawain, samot noong kahiba, minaw, lisod na tudluan, kaya nanas gawas. May naara sa sunod kay, kasi makaamon mo na kasi makaingon na, mayo mangyapon sila na ako, ako itiwala. Okay. Kasi mausap na, kay imong gihapong gi-embrace ba? Di ba? Ikaw ninyo ang logic. So, hindi nabot ko sabot nga ang atong mga obispo, nasayog na sila, kaya huwag nila ipang tiwala itong mga kahigulo niya. Paminaon sa po nato sa ilang sahit. Nga wala sila magtiwala. Kaya, basin ang option to, mas the best. Kaya di ba, kailangan na atay mga programs, na atay mga buhaton sa balay, na plan A, plan B. Hindi sa katamang plan B na po. Plan A, excommunication. O excommunicate na kung sa mamahita po, kasi gusto nyo na ituluan. Suko, mga angin. Kung imong sabtong Matthew 3:24-30 mo, kaya ako reflection na ito. Diba ito niyo na ginawa? Ayaw lang. Kaya kung ato niyong pangipton sa ito pa, pamatyo sa kaya, basi makapil lang mga trigo. Kaya kato siguro ng ibang tiwala niyo, mga malangin ba? Kaya suko ito. Hindi ito paagi, malangin po sila. Musamot sila kagahi, malangin po sila. Pagtintawan ko na ba nila, sa ako na ito, panintalan mo mga sa ito. Nakunin niyo ako eh. Muna, ang akong nabantayan doon, ang atong simbahan, naamong nga po excommunication. Pero nakapokus lang sa mga priest gani nga magtudlo o heresies. Ano mga heretical teaching din, tambagan, diri mo patuo, i-excommunicate sa mga obispo. Ay na, excommunicate na. Kaya, siyempre kung pare ka, obispo ka, dapat ang itudlo ni mga ito na yung official teaching. Kaya masikip panulo niya, ano yung namahan niya mong itudlo? Magkadaon na sa mga sako. Kaya pare ako ka. So, may rason po tayo na excommunicate ka sa mga obispo. Pero bumingon po ng mga obispo. Kung ma-embrace na ito, sige na, masakit lang ako na dito. Pero mangita tagpagi, usama ni siya na, munggang ni siya na. Okay ka mo na. Basta dili na yung mawala ng una-una ba na punta, mausap na siya. Maundang na siya sa iyang sayo. Ipakita ng kuliya mga dili ta kayo mag-judgmental, although authority na nato, pero makakita pa na mas maayong pamahagi mo embrace ka. Bahala na kita masabtan sa uban. Sumuna mo kayo ko, very lahong kayo ang atong simbahan katoliko. Yan, kung ano yung point? Oo, wala ho. Oh. Oh. Sabi niyo,
Kristo nga akong isira, ani antod ka nun, wala pa din siya nakalibat na ko ano. Sige na nakita sa Disney atin, tikapil mo po na niya sa sangka, basta mo, putlo na galing excommunication, side, seal, listen, rewind na ko akong argument. Siya po, antod ka nun, bakit siya na-counter sa argument na ko? Pangutana siya ng ministro, wala pa yung sila inatag. Kung sa may inyong sabutan yun, sa may inyong refleksyon ng Matthew 13, 24 o 30, kung i-excommunicate ka ito ng mga Bardumang Biya, tayo. Asa man natuman ang mensahe ni Kristo ng Matthew 13. Oo, lagi. Asa man natuman eh. Kung inyong literalon yun, pinag-iyon sa Biblia nga, itiwalag yun ang mga Bardumang. Dili sila ka-explain na yung Matthew 13. Sa Katoliko rin nahitabo. Dili kaya kupihan ng mga obispo tiwala. Dili ko pasabot nga ganahan ng mga obispo magbuhat ng kautan. Ilan taon lang sa mga obispo unsa may sangkutanan kung ato din ang himuon. Naku ang disadvantage kay masuko ko lang nga maparehas ko lang nga ni kanang leader sa North Korea. Kalimutan mo nga ito. Okay. Yes, sino? Pero sige, pag-umo lagi kong mga Bardumang Biyang bata. Kaya, hindi mo balik. Okay. Gusto ko rin sa kuhan, pagsulay ninyo, di ba? Kaya na yung mga klaseng matay mo, laban din yung ulo. Yes. Kung sa mga sa taman mo rin? 5? Yun. Sugar na sila gumabot ng 5 yun. Okay. So, ano lang, no? Ako i-share ninyo ang mga technique pag yun ako. Okay. Pero dinilibot ko sa bot nga, nasunod hindi ako okay. Sa'yo, mayroon ng istorya. Pero wala sa mga suhat. Okay, naroon na si Ma'am din patanang paulaw ko. Okay, ako na yung isa sa mga kuhan ko, nag-mold na ko. Okay, kawawan ko na mo. Nihagi ko na siya sa safety. Okay, na presidente yun. Okay. So, murang na-share na ako in part sa niyagi. Itong una pa yun akong share ninyo dito sa seminary, no? Kaya ako palaupan karon. Kaya kasagaran yun na ito kung tao bang galita sa itong pagpangalagan. Gusto na ito, kuhan ka na isi-isi ba? Wala mga apan ba? Ay, gwapo din kayo. Gwapo kayo mga bata. Nagutan. Gwapo ni. Unang pagsunod, kinahan niya po. May mga bata. Kalit dito nga. Sige, lahit ng mga bata. Kasi kuwangan dito. Sabi dito. Usog na po niya. Nagwatin. Di na po mabalik. Usog man po. Bisa, kaya yun ako, badlong, kahit magilimaw, patungol ako. Sa may yung, kung ka mo, ingon ana ang sitwasyon ba, sa may yung, Sweden?
Kinsay, o daghan ninyo diri nga nagkatikista dayon isurrender kay kapoy o sa mga wala. Okay. Ano yung surrender kayo ng trabaho? Wala, ninahon tayo yun. Okay. 17 years na kamatay, no? Okay. Alam bata na tibuan, ako malabukot lang ako katuluhaon. Tudbayog tumo, nagagkaan, nagagupon, sa dalan sa Ginoo, bawa ko, ano ka Espiritu? Nagulong na ako mo, Ginoo. Okay. Maayo man yung kayo pamalan ato na subukan ba nga kung magtulog ka makuoperate ka ng mga bata. Maayo yun na siya kay kuning salamat Lord kay maayo nasunod yun nila. Pero musugot ako sa dili ko nga naagi mga panahon nga dili na kay mo maghinungdan yun ngano ang Ginoo ni anhin yun dili sa kalibutan. Yani ang Diyos sa kalibutan tungod kay magkasasala na kita na naulipon na kita sa sala. Kung nangyari siya aron mag-influensyahan ta niya. So, buti pa sa mo, mao gina itong kinabuhi isip mga Kristohano. Di kita mo iskapo. Di kita mo iskapo. O bitaw, sa gospel, sa gingon ni Jesus, kinsa itong buot ko sunod kanako, mupas ang cross. Gani, ang uban, literal na nila, mga hindi, magsimanasan ka, magdupa-dupa, magpasan-pasan yung cross, di ba? Dili mo na mao nga cross, may pasabot sa Ginoo. No? Ang ipasabot sa Ginoo nga cross, kanang mga pagsulay na ito sa itong ginabuhin. Kung katikista ka, mo andang magkamulahotay bisag unsang klase niya sa imong mga ditudluan mo padayon magyud ka matingala lang ko kung hayahay ko ng Kristiyano ito sila ko lingkod sa palay yung kaong-kaong na natanaw TV wala yung problema ba ito ni basa sa Biblia Kristiyano si ang Ginoo paniginan gaantos man disubay, ipatay mo yan disubay mo lang kinabuhay yan niya may ko Kristiyano ko kung nasayot sa'yo no mawala nung ko sa balay kami nagdatay mga problema po sa pamilya na yung mga araw mula ko kung ako na tayo inanong hindi ko kaya po ba problema na kung wala nung wording, hindi ko makikinig sa awang kaya pagsunod sa Ginoo, kagkalisod, tanahon galing walang lives of the saints, kinabuhi sa mga antos, kasi lang nagrabe kayo gantos. Pag-antos naman nila, kaya tigo na nagbutas po sila yung mga baba, kaya i-deny ng mga Ginoo. Itong mga hari-hari, mga Yudirador sa una nga, hindi mag-awat o Christianity, ang paglutuson, may galing ka din nga, libre ka mo, practice sa itong pagtuo. Ngay, part sa itong history, pagkalisod. Bisang ganit ka rin, na mga lugar na mag-lisod o practice silang pagtuo. Dito lapit sa Middle East. Namin ito ito'y kanang kabats ako misis wala. Kaya napitan mo na ako misis, kanang bats, gano'n Bakala na nga sa eskwela ba? Nakakita niya itong Timothy Christmas man ito, Grace Capitolio, ano nga mo yung kuwan niya, ng biloy, sa kaya nakakita niya. Ngayon, naghimamatay silang duha, ginawa ko, kanila-ilan yung duha. Naghimamatay sa ngalan na ito, lalaki. Yun. Kita akong misis, kaya na siya murag ibitay ba ito o na siya puso. Kaya kanang murag pisik ba na iburma o dito murag pasadili mo ko dito sukat tanaw, dito ka inong laro sa rayuhan.
Mura lang, lambo, ano lang. Pero rosaryuhan di ay. Tingko lang, gano'n na. Ano? Inana may rosaryuhan. Ako lang unahong kaway na rosaryuhan. Automatic na po, nag-share ko siya. Katong, nag-share siya ba? Ngayong, inato iyang rosaryuhan. Kaya dito na ikono sa iyang gitrabahoan. Delikado na ikono dito, masakpan sila ng mag-practice sila, wait ka naman, tapik-tapik na sila mag-rosaryo. Magbasa Bible. Kaya na. So, grabe ang ilang pagkakristuhanan dito. Kita din, wala libre, wala mo lutos na to. Pero pa mo tayo na, mag-practice ba sa ito? Doon na kayo, wala na po. Dahil mga igsoon na ito, ganahan kayo sila mag-practice atong pagtuog, isang kalisod sila. Di ba? Pero dahil niya ang challenging. Una, ang buot na may pasabot sa atong mga katikista, o kasi atong misyon, gulahan ka. Kung naan ang mga butanga sa atong pag-alagad. Ng mga talisod. Okay, di hamon ko ito lingkod. Ang sundalo, dili ka makaingon na ligpon siya nga pagkasundalo. Kung wala siya makaagi o mga gira na nagbarugya pa siya, di ba? Kita mo mga Kristohanan, mga sundalo, matatanan. Kung saan na ito pagmatuod nga tinuod itang sundalo ni Kristo. Sundalo sa itong pagtuod, watay nga dian nga mga kalisod. Mahiyahay ita. Ako, na-discoverado ko ako, kaya ko na tinuod ko na akong Kristiyano doon, kung nahayahay ko. Diba? So, ang pagtulungan mo nga, atong ipahinom doon na kung nagkalisod ka, isip katikista. Kaya na ipan siguro ninyo din na isugod ang pamilya, katikista mo, isip tayo. Mag-lisod o pang-tuwan, financial lang sa diya. Kasi muna na lang, at isa, kanang mga rana, mga tuwan, ayaw. Kaya para na ako, kung nakatuman ka, nakapadayon ka sa atong ministry, sa atong misyon, kaliwala sa mga kalisod, buti po sa buti na Kristohanon yun ang tinaw. Kaya una na yun ang Kristohanon. Kung hayahay ta nga, niya may unta Kristiyano ta, murag diskumpiyado ko na. Kung Kristohanon ba na. Wala makaingon mga lingko, ang mga tinuod yung Kristohanon doon, hindi ko may tabong na hayahay. Kaya sige mo kang magkonsensya. Kung naman ka, yung ka, kaantos, kawin magkaon ka ito. Yung spalay lang, mga nakaspalay na po mga ikagaw nga, lisod na tayo, lisod po sila yung sus, kastilan. Ngayon tagulang, may sparchit niya kay kastilan. Ang kung ano yun, ang pinaka sana, maayaw naman yun sa atong mga Kristohan. Ang ganda kami yung sikitan ka, ka naman. Hindi yun, kaya mo para wala sa kong pamilya. Hindi mo kong bihatan, hindi kinahanglan na gato nila. Pwedeng sakita kayo na. Pero abinin mo, nindot kayo na siya nasakit sa atong pagtuo. Nagaling isapir na galing ka, alin ang imong tabang. Noon nila yung Christianity. Ilusog kayo na ito, pili-pili-on po na ito na itong ihatan. Ilusog kayo, no? Mga katulad mga sobra-sobra kayo na itong ihatan. Di ba? Ang Christianity is sacrifice, sakripisyo. Kaya tumisa ka diwa mo kay Bago, kaya na tumisa sa sakripisyo. Mo na ang sakripisyo ni Kristo sa krus. Yang ano na may kaon na libritas, kaon sa kay mo na isang balit ka sa mga Hudiyo. Itong makasalagan sila, di ba mahalad na sila mananap. Ihalay dapat yun. Kaya katong ilang ipatay lang po itong kanon. Di ba? Ito ilang ihalad. Kaya naman po, si Kristo mo na ipatay na sa misa. Pero hindi, wala na yung uso, magpatay na ito. Maura na ito sa una. Ihandog lang na ito. I-participate lang na ito.
i-participate na itong Kalbaryo, ipatay si Kristo, then ipakaon ko ni Kristo ang iyang lawas, buko, di ba? O, muna nga, Kristyano ka, ikaw mapilog misa, patay, huwag ka, gimalas ka. Mapilog ng misa, ginaan niya, madawag na to, magkalawag na to si Kristo, kibuokyo. So, wapa mo magasi? Di mo ganahan magkatikis na, kaya wala mo iplitin. Pilupitin. Ha? Ako, di ko ganahan magkatikis na mahayahay ko. Kaya nag-challenging. Di ko kasigurado, Kristohanon mo ko. Kaya ang ginoo nila, kalisod ba? Ang mga apostolis, period na yun, nangawala ang ispatuhong, di ba? Agad, dinaganay, naglumbag, pag dinay na sinong, imadlo ko sila, di-apit sila patay. Di ba? So, kung nagkalisod ka sa atong pagtuman, isip mga katigisan, praise the Lord. Bulahan ang tanan. Ano ba kayo nakasunod ka sa dalan, sa steps, sa mga latang sa atong diba? Wala na galing niya ito. Naiusan ninyo diri nga, very na-impress kayo ko. Na-impress ko niyo tanan, pero ako yung special diri si Brad Garrido Solio, si Fatianalan Brad. Apelido to? Ha? Apelido? Nalimot mo ko? Tiguan na ko. Oh, kailan ako, pero malimot ko ba? Tiguan na ko. Billiard Lord. Iniglaway din ako dire, magmotor ko. Makita na ko siya sa ilang wheelchair. Wala kong nakakitag Santos. Tinuga na. Kaksa ba yan ang mag-alaga sa Ginoo na magkalisod. Kita nga ba, sakto nagtilo sa ito, apatas ka ito surusuroy. Oh, huwag mo kitaan niya sa inarang yung isilip, hindi na po balik. Ano niya? Ini kita na po ni Brad. Wala ko nakakita sa Santos na tuwa na sa langit. Kamay ko, salamat Ginoo. Ay, example. Ano ba na? Kay, isang inanahiyan ko ano yung ganun siya? Di ba? Kita na nakatanan. Pero sa akin, sige tayo dito sa ako. Sa hayakan ng masili pa yun. Pero bilib po ko ninyo tanan di ay inaamon din mo tanan ko. Okay. Di ba? Kaya kung ipalapit pa ninyo kuhan yung pagkatao, karang inaron, doon man ito sa boulevard, yung bayo na sunset, okay mo po na niya, kaya mag-reflect na mayo mo po. Pero inana ang pagtanan, walay inani, walay palambok sa itong pagto, kulang po. Remember, Matthew 4:4, Matthew 4:4, Lucas 4:4, ang tao dili kuhiyon sa paan lamang o pagkaon na para sa lawas, hindi kuhiyon sa itong tao pinagi sa tulong sa Diyos. Tulong sa Diyos, kung magkatipista ka, siyot kita, o any mga kalihukan sa simbahan na hilinangan. Kay matag ministry sa maning inyo o sa amo o any kuhan, bahin nyo na sa lawas ni Kristo. So, naan nga bahin sa lawas ni Kristo, ginanong lihog gina. Di ba? Malimot ako sa hayba, agi sa mga distraction sa kalibutan. Nga ang simbahan, ba, mahinungdong, sama yun sa usa ka lawas sa tao. Nga ang lawas sa tao, usa lagi, pero lain-lain ang bahin, kamote, tiyang lawas. Matagbahin, lain-lain trabaho, pero kinahanglan mo lihog na para sa tibok lawas. Usa lang ana nga mag-will ka, mapiktuhan ang tibok lawas na. Ang tiil mo ingon nga, di ko nagawas.
ginapulan ko, sige, sulay, wali ka kakaon. Pato sa mong trabaho. Di ba? So, kaya, ang atong simbahan yun, anak ko, ang nangulo na to, muna sa ulo, muna to mga pari, nanagyan talaga, Ginoo. Sila may utok na to, kaya sila may mudumala na to. Kasi, pagtuon na to diha, ay katikista, lihok mga katikista. Diling na kayo mutuo mga katikista. Mga pintuhan yung tinawag simbahan. Ano mo? Kaya pagtanaw sa mga diling katoliko, mga na sila, mga may simbahan ni Kristo. So, relax lang, sige naman sa boulevard. Huwag may panambog sa ilang meeting, ilang misa. Gusto mo na ilang misa nga. Kaya ilang isuot. Ko yung mga big Kristiyano, nakahibin-hibin man. Diba? May sila ba? Mones, tungkol ni Kristo. Ano man, kaya mga sakop sa lawas, huwag mo ko-operate. Diba? Huwag mo ko-operate. Muna nga, kung siya itong pagtuon ng Katoliko, mag-operate yung tatanan para makita yun ang tinuod na nagway sa itong pagkakristuhan ng Katoliko. I tell you, sama sa ito, ako nakita na misyon na nagsakasaka ba mga, para sa kaya patunginan niyo kanina ba? Kaya naman na dilig Katoliko, ganun kung hindi na sila masakasaka na to, kaya ngayon magpunta sa akon. Ano, labi na, palahubog, sige kaway, pamilya ko, ano ba? Kristyano ko muna. Kristyano ko, sige kaway. Mga anak, ang naging ka na, di ko lang tulog sa mga anak, tsagan lang sa kasa. Ang ngayon, dito sa akon nila, eh sila ganahan sila usaga na to, kay mga pagano mo yung anak, kay wag lang ginabuhi ni Kristo na to, anak mo. Pero kung anak nila ay balay, si Tuan na si Mr. Villamor. Pati mo kita nila pinuwang Tapos sabay, hindi mo maayon sakto na kami. Ako, kurang matay, mas putan pa rin ako. Mahulaw ko mo sa ka. Mahulaw ko mo sa ngayon sa tao nga akong danaw, buhutan pa na ako. Di ba? Dahil kayo, isang pusa na lang ha. Nay, pare. Ginoon ni, pero ayaw init. Kamagama rin ako. Pare. Sorry, hindi pare. Pinanggaw niya ng pare na ito. Hindi ko goto talaga na. Tanang mo amin niya, yan, di pa amin. Yun na may usa dito nga. Ni amin, huwag man ito kami na. Wala niya pa amin na ba? Yung pati pareha, bias mo ito yan. Kaya nga amin niya, amin. Ito mo sa, huwag niya pa amin. Mungutan na dito, bukit sa ito. Huwag na ito. Mayong umubo. Buutan nyo tayo sa katanan din. Kamu na rin, wala ko yung sa'yo po na may pasabot. Naanak ko, ano mo ito pareha? Bias mo tayo. Kaya namin, di ba amin na eh. Nagumusawa niya pa amin ha. Ako na pinag-tubag-tubag pa. Kaya agad po tanong ako siya. Pero pinag-tubag-tubag sa akong imagination ito. Naulaw siya ito ng kabila ito. Tawanan. Ako, ano mo, unsay akong magpasabot? Anong bisyon ito? Akong mensahe is kinuhulog ta sa itong pagturo. Kinuhulog sa itong pagturo. Nagari ko bang pare na ini kami na to. Ngayon kayo, magkusubo. Mula mo kapulo ba? Kaya hindi siya pa amin yun. Kaya iyan po itong humility niya. So, mura taas-taas na ito ako na-share ninyo. Mura lapit na galing kong pagaw. Napamati mo na ako. Minuma. Ako ko exposition. Exposition ito sa St. Peter. Mura, si Ma'am. Sige Ma'am. Straight sa ka. Okay, sa ka? Straight sa ka.
Sige. Sige. Ray. Sige ma'am, ikaw may kuhan ma'am. Sige, Ray. Kasi mo rin siya. Ray. Space ko. Sige, bindo. Isa dito. Kanina, nagpabuta. Wala na. Palang Marindo na kini ako i-share ninyo karon hindi sa kaya ni nga inyong ipasayo po sa inyong mga bata ang hindi siya nga nag-share. Sabay lang mo ha, sabay lang mo. Sakit na tayo. A Ram Sam Sam on the award-winning CD Action Fun Dance by the Learning Station. Arms up high, reach for the sky. Let's sing move along to the silly, silly Ram Sam song. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam, gooly, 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 Ram Sam Sam. Arms up high, reach for the sky. If you wanna be a ransom master, you got to go a little faster. Oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, arms up high, reach for the sky. If you wanna be a ransom master, you have to go a little faster. Oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, arms up high, reach for the sky. If you wanna be a ransom master, you have to go a little faster. Oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, arms up high, reach for the sky. If you wanna be a ransom master, you have to go a little faster. Oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, ransom, oh, ransom, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, oh, Robbie, gooey, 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 ransom, arms up high, reach for the sky. Okay, salamat kayo. Okay. Kining na Evelyn panahon, minutos,
So may itong i-open guro o dala ko i-buot i-papas pa ang isip. Akong kanina, malandong ko sa inyong mga question. Kung hindi kayo wala kayo hisgot o mga doktrinal na marag. Akong una-una na nakahibalo na mo. Wala, ang yung mga question, wala naman na. Bugay na mag-upo apologetics. Wala na yung question o larawan, wala na yung question o kung mga kadamang ibang saway sa mga religion. So, natuo ko na daghan mo na sa ilan. So, dili na lang po sa kining saong paisog pa yun ninyo. Paisog. Isog na, dili violente na. So, meaning, pagtanong mo liso na kinahanglan mo tubo yun. Liso sa atong pagtuon. Gitanong naman ni sa Ginoo, pero sa daghan kayong mga babag, daghan kayong mga pamaagi po ng yawa, kung saan niya nga kita ng mga sakop sa simbahan, sa atong mission, sa katikista, isa po sa mga mission na nasimbahan, isip-bahin sa lawas ni Kristo. Ang mga babag, sayo na kayo na siya ihandong, ang atong ingon ninyo kanina ba? I-practice lang yun ito. I-practice. Kaya, talagang mahimutang self-less o mahimut. Kuha ko na ito. Ang atong pagkakita, maglibog ko articulate. Kining nakabasa mo ko itong Kangkaman Skilpis dahil na libro, itong gamay na itong Imitation of Christ na ito. Although na ay similarity lang, bilang exactly sa iyang statement na isulti. Pero ang akong reflection, yung ko nga, kung maabot ang panahon na murag hukaso na nato ba, ang atong pagkakita, kung ta, na ang sinina ni Kristo, mauna lang kaya itong sulbo, which is the sulbo na ito sa tanan. Ang atong sinina, may itong kaso, pagpilihan ito sa yung sinina. The moment na mabot na taliha, taas na tayo tamang level. Taas na tayo tamang level. Pero bisa, hindi ito maabot diha. Totoo kong gihin mo ninyo kaganina sa akong reflection po sa Mother Teresa. Keep on trying na yun sa atong best. Kung sa kataas na hita po, kung sa kataas na atong nahimo, no matter na siya. Kung baga, ang i-level na ito sa itong mga Kristuano, Muna ang sa ubos, kaya muna, itong mga nahimo ba? Pero napakadali, o bisag nakadali, provided na ihimo ni mo na sa imong yung the best. Dili na ingon nga naguna-una ka na nakadali, punta, kunya napag-ihapong kadali, pero bala na limang paningkamot, enough na siya alang sa Ginoo. So, huwag kang ipasabot, balingkamot kita, pagbansay sa itong pagtuo, whatever na mga tentasyon, ang tigong kita mo pugong, basta na rin kamot enough na lang para sa Ginoo. Meaning, ayun na pag-una para inahanglan mabot si Benere. Di ba? So, magaling ka. Ang question is, best ba na mo? Anong kamot ba ka? Pero kasi muhingan mo nga, ang kaluwasan, nilit ni mo si mong kabalino,
Ako lang ang automatic diretso. Actually, hindi mo kita maluwas. Agi sa atong kawalingon. Agi sa atong buhat. Di ba? Si Kristo nilawas ta sa iyang pinagisang kamatayon. Ang grasya niya to, naa na to, o na ang makapahimo na to ng kanang sundalo ni Kristo o makatuman ta sa iyang mga gisugo na to, meaning by the grace of Christ. By the grace of Christ, nahimo na to ang maong mga buhat, dili na tuhod na to, dili tuhod na sa Ginoo, tuhod na siya ang grasya na niya na to. Ako ni mong point, ginawin mga tudlod sa Biblia na ang atong mga buhat, dili na yung makapaluwas na to. Ang kuno na to ba nga ato? Hindi, actually, nahimo na to na tungkol sa grasya sa Ginoo na to. Ay, yung ang kuno na. Okay, wala nang ako na lang po nang i-appeal, although doktrinal na siya, dito nito sa ito, lagi lang maka-enkwentro ko mga Baptist. Okay, kung katulad mong i-share kanina, katulang, ito ko nang i-appeal, kasi kung magtuho ba, nagtutulong ko, dilit pa sa tao ba? No, hindi. Kung lang ako na lang po nang i-appeal, parang dilit mga saipan, kung may Baptist, dilit po, mga Katoliko, so ay presume na, wala may question na to. Pero kung nag-istorya ko ato, niya mga Baptist may naminaw, siguro rakrakan din kung mga bersikulo ato. Okay. Ano to, dili yung tao madawas sa ato kagalingon paningkamot. Kita mga kasulahan na mga litinihin mo, tuon na sa grasya sa Ginoo na hindi na ito nabangkon atong kagalingon. Bakit yung point? So now, kung magpanahon mo sa inyong pagtuisip Katoliko, aron po nga, kung magdunay mangutanan ninyo, makatubagin mo, abagin sa itong pagtuo, ano po lang yung isuggest ninyo nga, ayaw yun mo kakapol magahingong panahon na magtuon. Gabi na, kamo din mga katekista kasagaran ninyo, hindi pa man yun yung indahan, no? Mga estudyante mo magaling ng uban siguro, no? Taas pa mo panahon na makakatpon sa inyong pagtuo. Ayaw mo ingon nga, ilaranas mga pari, ilaranas mga sa kanya, no? Kung ikaw, kung nga kay panahon, maghatag yung panahon. Kami na katong mga Katoliko nga mayo listening, gamit kayo na sa simbahan. Kasi dapat na ipagka-abogaduhon, no? Ano na yung listening. Kaya may man mo balay mga istorya na pagka tulog na gani. Convincing mo din na siya may istorya. Dili na ito ihikaw ang atong mga talent kasi na ito. Kung maayo pa mong kanta, nato sa kuya, apil kita, hindi kayo pabayaran na ito ang talent. Okay, di mo nung nautan bayaran ng talent. Pero ako ba, nasuburahan na yun. Ang mga apilo, kanta-kanta, diyan na yun, lugasa siya magkakwarta. Ay yung habilidad, ikinahanglan nito sa kuha, di sa mga apil kayo, di sa magkakwarta rito. Tangan yun yung buhat, puros na yun, kinahanglan, magkakwarta ko. Naway ba nina na? Kinigali, doon na itong eleksyon, karoon ng bayo. Kining posisyon nga nagi sweldo, nagi kwarta, di kita kasigurado nila o ginasing-kasing nila tanan niya, di ba? Ako, makauna-una manin ko, kining atong sa simbahan gani, ang mga chapel president, sa mga kalihutan, na walay voice sweldo ba? Wala. Voluntary na yun. Na yung mga posisyon niya nga bakante na magalit wala kay katururan na ikaw niya bakit pinagyan na niya magtururan na ba gani kasi butang chapel president pero mayor gobernador kana pag ilugan na magpinagyan na ba gani may mo gano'n na
Sigurado ka ata na tungkol sa servisyo. Kung tungkol kayo na may mahimo ko para sa kaugalingon. Naman ako ning i-appeal o share na to. Kaya daghan mo na to ako nakita sa simbahan na mo. Dili lang din na basta lang wala yun wala na ito gitresyo pagkakatikista ito pagkaalaga no. Kung aktibo ka ng katikista nakuha sa imong na-depositoan na hindi naman dili mas taas di ba naman na sa Biblia ayaw pag-igo mo 200 dili sa iyo ka kawato na na tayo na yun kung mag-igong ka siguro itong banding na dito ang bangko sa taas huwag yung magkatulis dito huwag yung magka-pangawak di ba? Ang bahandi din sa iyo taas anulis, pangawak di ba? Pero ang bahandi sa taas wala yung nagkawag dito di ba? Kaya dili lang dali kita may maburahan na ng itong bahandi sa taas o naghinundo mo sa itong pagtuong katoliko ng mga kauban na sa mga doctrine of indulgence o mga kayamanan sa itong simbahan iwalo mo ayaw mo ka balakaanan dako na narito okay kining Christianity, tapangay man Tugon siya itong mga merit dito sa taas, nagamit na ito na pagtabang po sa uban ng mga Kristohano. Di ba? Hindi ba kayo ka-explain ninyo kayo na ako lang nagpintaman sa pumahilong diwan. Kaya ang kayamanan ito sa langit, para kayo sa tanan, hindi lang para na ito, hindi para na itong tanan na magtuho sa Ginoo. Now, sa nanginapos na bahin, doon ako isulti ninyo na usa sa pamagi sa kahitmit sa yawa nga kung dili mo makabantay kung dili ka kabantay, kapasagdan, mo ni usag yun sa hinungdan nga kusog gihapon gani nga itong problema sa panagbahin-bahin sa pagtuho. Nakabantay ba mo ang mga grupo nila kung maghingalan? Ano yung mga grupo ron nga? May kina sila mag-convince o mga batanon? May ilang na ko hingalan, kamo na i-discovery o sila kami kasabot. Pwede mo na kahingalan pero by this time, ay pwede na convention sa grupuan. Kasi dili na katoliko. May kaya sila mag-convince o mga sawa ng mga batanon? Ay kaya mag-eskwila o siliman kung asang ng eskwelahan nagdali na nila then ang pamilya na ba sa'yo manawag na to magpalaban na mo kay kung saan na to kaya nalahin na hinamisip mas katoliko may tuwa na nila na problema na ginikanan kaya di naman mas katoliko tuwa naman nila unya nga kung maminaw kanila, di pa ka maistorya. Ako maminaw kanila, mahigay mo putlo o Biblia. O katoliko ka nga may hanaw sa Biblia, may posibilidad pa gani na madala kanila. Pag mo mga nadaghan na sila. Kaya naman, kasagaran ng mga katoliko na ilang sa niyawan, uhaw yun, tigil, kebalo yun. Nanalipog sa ilang pagtuong katoliko. Ino na lang helpless. Muna madala nila, nagkadako kayo ng grupo haro. Anak ko na sila YouTube. Nagdaling Domingo nga, maglaing po ng ilang pitsin. Kami lang sa ko, pauban na nga ng ilaga na. Na Biblia. Hindi gamit. Yan naman na. Kaya sabi ng kamuhuman, nag-history ng problema.
Now, kining ato po Christianity, negosyo mo rin. Ayaw sa pagmaulan. Actually, ang pagtuon, ang simbahan, negosyo yun. Pero hindi ng negosyo ngayon yung mauna. Okay. Ngayon po, negosyo kay, kung gusto niyo ta, makatun sa pulong si Ginoo, di madugangan ta, di ba? May yung negosyo. Pero kinigrasya sa negosyo, ang Ginoo man. Pero lahi ko ng negosyo ato, di ba sa ko na basta lang magkakita, material niya, pero wala yung tinuod na pagtuos Ginoo ba? Okay. Ako ngayon masabot na negosyo ang maayo. Nga pagsimba si Ginoo. Okay. Now, ako na yung di-appeal rin kay napamatay tayo gamay para magkabatong tao kay ibang concern ko kay nagtuo ko, malagang katoliko, mawalay pakian eh. Sandal lang ba? Na, remember na, paano sa tas pamilya ha? Ang pamilya, hulgaon ng mga problema, di ba? Hanggang problema lang. Sahay, ang asawa, problema siyang bana, kaya wala kapoy, wala na ano may lain. Dagang problema. O kasi problema sa pamilya, dili gina siya solusyon na kupon. Kundi tabangan o sulbad kung sa problema sa pamilya. Dahil kung saan mo pagsulbad, sayro mo kung sa problema, kung sa gihinungdan nga na problema, dahil ay ngayon mo histo kung siya makasolusyon. Muna mo ka sa management ba na itong subject, sa understand ba? So, tukon gali o problema sa negosyo, sa pamilya. Kasi problema, historyuhan ang problema. Diba? Kung siya problema rin, sayron tayo kung siya solusyon na. Kaya na. Now, pero, kaya akong gitumbok na problema sa akong giunhan ng mga pulong na ito, akong giunan ninyo, ang problema nga ipasapot na ako nila, kining divisions pa nagbahin-bahin sa pagtuo. Now, kasagaran na itong mga Katoliko, matintala ng pangunahon na pasagdilan ko na sila, total, ginoora mo na yung gihapon. Diba? Kung mo na yung usually yung maunahuna na ito, kaya ba lumahon si dili mahiwanan ng pangunahuna? Nahimot ang object, nahimot ang indirect proponent o kanang advocate anang itawag na ito o relativism. Nausap ko na sa problema ginaturon. Diskutan na ni Pope Benedict XVI Emeritus. Nakabasa mo ko na yung libro ka lang, nalimit ko sa title, basta nag-switch sa relativism. Kung saan man ang relativism? Relativism, wala may absolute truth. Nga usa. Nga, matag tao, respetuhan, kay mo na ilang truth, sakto mo na mo na ilang truth, ilang mo na ilang truth, mo na respetuhan, dili na mangita o absolute truth. Nga usa. So, kung ang ato prinsip, okay, inuura mong hapon, parehas na mga dili parehas. Ano man? Parehas na yun ng dili mo ilang ni Mary. Dili mo ilang ako Mary. May pasipala ko na. Diyos ko na. Kung ilang itulog, mga yung tagtabang ni Mary, sa patabang na tag-ampo niya, patabang naghatok sa itong pag-ampo, niya, imo na nila halagi, imo nila ang Diyos si Mary. Diba? Imo nila ang tulo, nagano ba pumutuho nila? Yung Ginoo na yun, Kristyano na yun. So, buti pa sa buot, naaman sila yung mga maayong teaching po, kailangan mapagkuman yun. Kasi nang magtuon sa Biblia, then, usa pa ng common na itong teaching ka na maayo ito sa itong isip ka tao, may tao pamatasan, labo na nila, common mo na. Pero may mga sagol teaching na actually divisive. Pagbahin-bahin na ito. Kanya, kasagaran na ito, huwag kayo pakianak, sagdan na ito. Actually, problema na sa itong simbahan. Division. Nga naman na napunta man sila dito, kaya wala yung nakarescue nila. Diba kita sa atong lugar, yung malumos dito, kung saan nahulog, ibangka, diba? Marami tayo mga rescue.
Di ba? Kita po sa atong pagtuo ng Katoliko, kaya naman nato ang fullness of the truth. May mga hulog po sa pagkabangka. May mga hulog na ito, ikidagit na, ipagdagit na sa ubang pagtuo. Na kung tinunod ka ng Kristohanong nasakop sa simbahan, hindi ka muling pakianak. Magunaw na lang. Anong nangadagit man sila kay sa niyang nanudlog na to sila, kaya kinahanglan na ito na tutubagon, i-explain na ito atong pagtuwa. Walay naka-explain nila, walay nakatubag. Mo nang nadalagit sila sa deception. Siya may ibot na may pasabot. Nga yan sa itong pag-ampo, ipapilig yun natin na nga ang Ginoo magpadala o mga apologies o mga tao, mga sakop sa simbahan na may mong instrumento nga mo pasabot. Samahan niya mong pusada sa CFD o any Philippine apologetics. No? Part na sa itong simbahan. Kaya nga nung nagagit sila kay walay nakariskyo ng mga Katoliko. Walay nakariskyo ng Katoliko. Kaya ako gani, nahanap ako yung nasugdan, pero agi sa sitwasyon, ako yung mga kabisili, na pumamaling ka. Pero kung daghan ka, itong mga tao matuwa dito sa ilang doon, sila na automatic, daghan makariskyo, so may posibilidad na bilig yung tumadala yung nga nila. Pero kaya wak man yun, sa pusagyo, nakariskyo. So muna, nadala na dati yung nila. Ako yung point, o sa hinungdan tungkol kay kung kita nakuno na tayo rescue ta wa po tayo mga gamit sa pag-rescue kasi may buta may pasabot kaya di kita kabalo di ba mo na yung mga pasabot wa tayo mga gamit sa pag-rescue kaya wa mo nakibalo sa ang pag-explain sa atong pagpasabot sa atong pagtuo ngayon kaya hindi naman kaka-explain kaya nagtuunan sila na sila yung insakto. Kita mo yun sa'yo. Nakinundo mo sabihin mo ni Archbishop Pontomsio. Ako na sige, share po sa ito. Na sa Amerika ko no, daghan kayo mga tao, Katoliko o dili Katoliko, nahi sa Katoliko, dili tungod kay Katoliko. Nahi sila sa Katoliko tungod sa ilang misconception may tungod sa Katoliko. Sayop nga impresyon, sayop nila pagsabot sa Katoliko. Deception ba? Nibiyak sila sa Katoliko, naghipos sila grahing puno, dili tungod kay kung sila nahigugman na to. O tungkol kay Katoliko ta, lahi po sila, dili. Nahit sila sa Katolisismo tungkol sa ilang kahibalo na dili mao may tungkol sa Katolisismo. Deception. So how to counter it? How to counter that? So nahinundin po ko sa pulong niya ako ng Archbishop Pontomsio. May lalo na speaker sa Amerika. Pagkatolik, ituloy lang yung drama natin, hindi ko naman ito kung yung drama. Ang Catholic, who does not strive to spread his Catholic or her Catholic faith is like, kuwan ka ng parasite. Ang Katoliko ko nung nabili mo, ng kamot, bubuhat, na masabot niya ang iyang Katoliko na pagtuo para sa corona o anay ba Bisaya na, no? Anay ko sa kinabuhi sa atong simbahan. Kung sa ibon na may pasabutan, kasi may pasabot niya si Bishop nakita mo mga Katoliko, hindi ka manimuha nga makatamputan, nga masamyaw yun ang atong pagtuo huwag at anay. Kumbaga sa balay pa, butag buk-buk. Puldak pa ng mga anay, mga buk-buk, maguba ng balay, di ba? Oh. Kita mga Katoliko ko na wate paki
sa pagtudlok sa itong tinuan. O kung kaibalo ka sa mga teaching, sa itong mga katikista, di ba, mga basic na yan ito ha, teaching. Hindi ta kaibalo mo, sagang na kung atakiho na. So, dili po ta makatudlok, makapadanag anak sa mga tao, kaya di mo sila mutuwa na. Di ba? So, dahil naman mo, sangyo-sangyo mo na, di ba? Saka mo subang religion, dahil pakutan mo dahil mo, ala, mo yung libro ito, gidili mo na sa Biblia. Anong sangpit ng Santos na, o saan ang natin pataniwala? Si Kristo naman, unang Timoteo 2:5. Biblia na yung ganda dito. Dahil katikista ka, patubagong ka na, hindi ka katubag. So, ang tao maminaw dito, sa iyo pinay ng Katoliko, sakto pinay si Pastor. Ang mga tao nitong naminaw, posible magkakapon. Ano yung point? Nahimong kang anay sa kinabuhi sa simbahan, kaya hindi mo ka makapasatisfy at mga tao na tuwa dito. Although, di ito direct yung ngayong gusto, pero tungkol sa imong kapabaya, negligence, nahimong kang murag anay kay tungkol sa imong kapabaya, na weak ang atong simbahan. Ang yung point? Vulnerable ka ng Katoliko, dali kita makumbinsi, dali ka madala nila kay wala natong hagubi o ayo ang atong pagtuong Katoliko. Mas bahay pa tayo tuplok-tuplok sa atong cellphone. O, bahay kayo mo, sa maniho. Bahay sa atong tablet. Pero sa atong Biblia, putang, lisod kayo mo kung di ba? Ina ko niyo yung tinuod magbaka. Nakabible sa Balibat. Di ba? Pero sundian mo na ko, Nakabible sa Balibat. ang pinakamaayo aning Biblia, dili kaya protestante. Katoliko. Ang pagutang na, kita ba na? Pinala na sila kalugas. Pinala na sila kalugas sa history. Una nga, usahin, makaingon ng mga dili Katoliko na Katoliko, ngayon ang kabulos Biblia. Ako muli na-share ko diba niyo sa una. Ako lang i-subli kamay sa pagtapos. Niyan to sa Rose Kinder kay yaya ang buko, yayo ang buko sa kong bata sa una kay ang nagtrabaho, ako lang ang misis, maestra. Kaya ako naghatod-hatod sa kong bata. Itong taas na galing ako. Nayari mo itong lipton. Kinagaling na. Ngayon, sa kinder ko to siya, ako tinghatod-hatod sa rosa ko. Ngayon, mga nanay niya, magkulat pa na silang mga bata. Ngayon, nanay ba ka to? O basta kay pastora? Kung dito may napingan, Bible study dito. Ay mga nanay. Ganyan, ako, interesado man ko kay, hindi naman po ko ato higayon na, nagkanalang po ko yung hibawan, nag-appeal po ko dito na, Bible study. To cut the story short, pagpanggawas na, nakiniduol ako ba? Isa, Brad, kasi yung mga relihiyon, ingko Katoliko. Sa pagtubag na kong Katoliko, musig na tingala ba? Musig na tingala. Ngayon, Katoliko. Ano man? Wala ka nang guming maka-istorya ko kayo. Gawas na ko niya. Lagi kayo mga bata na. Wala na lang yun. Ako lang namalandong kung anong nagkapangutangan sa ato. Musig na hingang habag ino na kong Katoliko ko. Ako ang pinatubag-tubag ko, hinaot ko na masakto ko sa kong pagagpas. Siguro, nangihingangha siya, natingala siya, pag-inom na kong Katoliko ko, kay nagtuo siguro siya, basta Katoliko, hilig kay Balus Biblia. Nangisis daw, nangisis. Sa may buong na may pusabot. Kita ang mga Katoliko, daghan kayo ta, pero i-branded na kanila basta Katoliko, di kayo mula sa Biblia. Yan, musugot mo na, musugot na. Magkapanghambog tas Ginoo na, nga Katoliko ta.
Nakita mo yung una naghawid sa Biblia, niya, buko, may kaya sa Biblia. Di ba? Insulto wala na to. Walang hapon, may pati hapon. Di ba? Okay. Pero last, ako i-share. Testimony na ko. Katong iglesia ni Cristo, ako isulti, ako gano'n na rin. Ako yung iglesia ni Cristo sa amigo nga sa una, kumbensyon, happy pag ako may iglesia sa una. Ako gano'n na ito sa ron. Sa una, dalaan yung Biblia, magtuging ko, wala na gaya sa plaza. Isip kami lang buha, mag-iasbang ko, galing, mag-dimutagay kami, dibati ng plaza. Di, ako, masultigin ko ninyo. Hangtod bisa sa ilang balay sa Victoria, Park. Yeah. Niyagi mo po kung kabugnaw sa Katoliko. Hapit ko may iglesia, pero huwag ko madala niya kay naman kay amigo po nga nagdala plain truth pa, kanang Worldwide Church of God, Herbert Armstrong na founder, nagpasabasa po kong plain truth. Ikumpara na ko ang iglesia o katong kang Armstrong, mas logical man itong kang Armstrong. Nadili naman ko niya madala po sa iglesia, kaya akong gamiton na argumento kato naman sa Worldwide Church of God. Dili man Katoliko, kaya nabugnaw naman ko, apit na kung pinabali na ito si Katoliko. Kaya, huwag ko niya madala sa iglesia, pero hapit na po kumabali na itong Worldwide Church of God. Mag-debate ming doon, di ko madala niya kay kaya wala po kung saan pag-dipin siya. Pero dili na yung Katoliko ako argumento. During that time, mapuga kayo akong ulo kay, may man siya magusot-lusot, may kisot, betan. Alkansi sa ng gabita, mukot, daga na po lang yung tabi. Kung sunod ba, may isang tiknik, sige na kung sunod niya. Munang mapuga kayo akong ulo, pero di ko madala niya kay layo medyo kayo, kasi akong pamalansin. Pero, i-share na lang ko ninyo sa akong history, nasa CFD. So, niabot ang panahon nga, ang CFD, na ay seminar, na itong auditorium din, meron siya. May seminar ang CFD, nga ang speaker si Socrates Fernandez na itong Porgar Adventist. Ni-appeal ko. But before that, nalimot ko nga, sa lihang, wala pa siya na-convert sa iglesia, kay actually sa elementary, kauwan namin. Kaya ilang balay, naroon niya doon sa kapit niya sa Kapitulo. Elementary, kakasmit kami. Hindi pa sa iglesia, ito, Katoliko ba? Yung magka-grade 6 ba ito niya? Dito siya na iglesia, yung angkol na iglesia. Nadala siya sa angkol na iglesia. Yung during that time, na katong wala pa siya mga iglesia, na katong nahinungdong, hindi ko kalimot, na kanang, di ba, ang eskwelahan kung last Friday ba na? Or kanang kayo magbuhana sa simbahan kay pag-misa na, may mga estudyante po, nagi mo na sa una. Friday ba na? During that time, Katoliko pa siya. Dayon, nato iyan buhat nga murag parang ako, murag dili mayo ba, murag siya binuang gani. Kaduha siya ng alawa. Kaduha siya ng alawa. Mo kalimot siya na. Yung isinisi sa ako, kaduha ko na siya ng alawa. Ako na lang po na i-appeal, kaya mo ni Patrón. Then, katong wala pa rin siya na-convert sa iglesia, siya mo'y nagsulti na ako, Bert, nalagi Bible study sa CFD niya. Apil ka? No. Then during that time, hindi po ko CFD eh. Imagine, grade 6 po ano, hindi po ko CFD, anak. Oo. Dili, pagka first year college na ito, pasiluan lang ko, kaya mag-isog na kung punay, kung saan mga tuwi ka, basta may tabo eh. Kung dili ito grade 6 mo lang first year. Hindi pa man siya ako, hindi siya. So, kami po mag-evento. Grade 6 mo ito. Alam nito, grade 6 po ako, paingon namin mo graduate. Then sa panahon to nga na Bible study ang CFD, naniingon siya, Bert, apil ka. Kaya na-interest naman siya, kaya naman itong iglesia naman convert niya, kaya iglesia naman ito iyang angkol ba ito o iyang angkol. Pero wala pa din siya ma-iglesia. Katuloy yung pag-ingon niya nga, Bert, apil ka Bible study sa CFD.
dapat yun yung tanong mo, apil ko ato niya, hindi pa mo po interesado atong iglim na. Suwa siya ni apil. So tagal yun nga na-convert siya sa iglesia. Then, anong nahagip ko ang tuhon na ni Biblia? Kaysa niya, may iglesia na siya. Nandihon naman ko niya. Pato naman silang ilang kuwan kapilya kay yung ministro magpamamahayag. Hapit po kumadala niya sa iglesia lagi. Kunya na may nakaanghel nga. Ako na isutin nga lang na, di man po nakutan. Si katong aparta na siya, maestro na rin. Ngayon bala na siya. Pero dala o plain truth. Magasin, dalawang gingon na ninyo. Dala plain truth. Yan hatag na po. Tuyo magkapos Ginoo. Pasa na akong plain truth. Kaya naman ay subscription na ng Bible study ba na mag-correspondence. Appeal ko sa correspondence course. Nakagalito yung mga exam po, ipadala. Nakakuha na akong grado, 91 pa yun. Pero nagka-40 kay mahawa na ko sa katoliko. Ako mamasigilan na akong sawayon. Alam mo sabi-sabi yung tupang o Diyos, ulit-ulto na, ulit-balik, mag-ampo, o kung na sawayon ako mama. Apit lagi ko na iglesia. Pero wala na po ko ma-iglesia kay mas ganahan mo ba itong ng Herbert Armstrong katong na-plain truth. Muna mag-debate mo, muna rin ito akong i-connect katong kung gino'n yung kanina. Sige na may ko, o katong akong argumento, katong sa kang Armstrong, katong na-plain truth, maglisod yung kunya ngayon. Kaya kung kuha na yun, magka-counter ko, pero para na ako, lisod kapoy, kapuyan ko. Hindi siya mo surrender po na ako. Pero kato na ngayon akong i-connect, no? Sa lihang, ang Catholic Faith Defenders na ay katong seminar na mga si Bradso, ipisado naman ko ato. Kaya untuon naman kong Bible. Pero nabugnaw na ko sa Katoliko. Ni-appeal ko atong seminar na si Bradso. Naminaw ko. 3 major objections na ko. Satisfied man ko sa explanation ni Bradso. Una, narawan, purgatorio, o basta tulog. Satisfied ko sa explanation ni Bradso. Uy, ano mo rin yung tupag katoliko? Ano niya? Very convincing pala na ko ba? So wala pa ko, tagal po mabalhin na itong Armstrong. Although, katong na-inimbro nila nga naapo niya sa Israka, all na mo, nga siya lang po, kanala pa po pamilya, magsige na kong sakasaka dito, kaya maapil na gawin ako. Pero pag tambong na ko sa seminar, satisfied mo ko sa about sa larawan, sa purgatorio, o sa intercession of saints na to. Pero daghan ba kong pangutanan kay nagugog na ibawaan na ito ikan pa sa iglesia, ikan pa sa ito, daghan kong objection to. Pero ganoon ako nga, sa 3 major objection ako, satisfied ko sa tubag, so posible nga naging tubag ang Katoliko, wala pa lang yung kukay ba to. So decide ko nga, mo-appeal yung Bible study sa CFD. So na-appeal ko. Sus, nasaktong yun ko, pinahingay man yun, natubag ka na kung mga question. Di ba pag ko magsalig pag yun sa Bible study? Kaya during that time na may computer, katupang karaan ba yan, na may internet, katong hinay pa tayo ng speed, na mag-biscuit pa gani. Pangutana rin nga na si katong tagiyaan ng Chanel, na wala naman yan, natuwa na sa Canada. Si Mrs. Carlo, tagiyaan ng Chanel, pangutana na. Pangutana na siya, sa itong magsilig palit o biscuit sa una kayo. Mag-save ko sa akong mga research about Catholic apologetics. Kaya during that time, existing naman ang grupo sa Catholic Answers sa San Diego, California, kanang Catholic.com na eh. Di ako mag-research, Sumunto nga, katong pag-apil ako sa kuhan, ngayon ko nga, nagitubag ang Katoliko, ano mo pa ng mga objection, kinahinay mo yun ang natubag. So, decided to remain Catholic. Ngayon, na-apil na ko, itawag po ko aning kanang misyon na. O, namimro din ko sa CFD. Okay. So, doon yun. Although, dagan mga pagsunay, pero wala ko nag-iisip na loss. That is part. Yeah. So, ako hindi siya to
Kaya nag-iwan mo si St. Paul sa Biblia na magdasigay. No? So, I hope na nakatanong ko o giso sa kanawang kaikag sa pagtuon ninyo na mga katikista. Dili, ibaw ka lang. May daghang mahimong apologies na dito ninyo. Ikan sa katikista. Okay. Nagkampo ka dito mga bahay. Kaya sa iyo is, ay mga bahay nito, may good apologetics. Ikan po na ito sa Jewish, si Kato si Rosalind Moss, former Jewish, evangelical na Jewish na evangelical na himong Katoliko, apologies po. Usa po siya sa speaker sa Catholic Answer. Kaya himong madli, kaya nagmadli. Okay. Si Rosalind Moss. Nilayan ko itong asawa o pastor, minister, si kaya ito, nalimot ko sa kalan. Mga bayan po ng mga apologies. Ako na hindi share para madasig mo. Kaya kung nung ni Paul Yaswipia, magdasigay mong mga Kristoano. Kaya ka nang pagdasig ko, sa mga na nagpakaon na. Kung nagdasig ko ninyo, dili niyo mo pasabot nga, ako na itigdasig ninyo. Kung madasig na mo, dasiga po na mo man. Kaya mo ginaginabuhi sa simbahan. Ginaginabuhi sa simbahan. Pagdasigay ta, para mabuhit ko tayo ang simbahan. Kirisa, kalimutan. So, I hope na nakatanong-tanong ng binhin sa pagpalambo kayo sa atong simbahan ng Katoliko. Kaya nung doon, dili sa'yo. Naghataw maagi ang mga problema, mga pagsulay. Pero isang dili sa'yo, salamat. Kaya salamat. Ay, gracias, gitan ka ng Silino. Gracias. So, salamat o may hapon na organize. Ay, ano ninyo? Dili ni pang politics ha? Matay programa sa radio, matag Domingo sa DHDR. Alas 5:45 sa punta, 5:45 tama na alas 6:15. Ayan, magsugod ang misa. Actually, 6 to 7 unta na. Pagkahibalo na po sa mga technician sa DHDR nga si Bishop ni Hangyo nga itong third class nila ibalhin ito sa 6:15. So, hindi buhay ko. So, una nga, i-atras na po ko. Naningon si manager na bisag 30 minutes lang dirita sa puno. Pero, i-usap po ka oras, nangarap pa po yung palit o oras before anak. So, mag-complete. Ay, ikaluha po sa inyo po kayo kumato sa radyo. Nang gagawin kayo. So, 5:45 to 6:15. Kaya 6:15, misa man tayo sa PSDR. Salamat kayo kung Bishop kayo. Approve ko siya. So, patong style sa preaching. Okay, so, na. So, 5:45 every Sunday. 5:45 to 6:15. Punta. Kasi na naman na. Alam mo. Okay. Ngayon, pagka kumanan ko dito, silid na po ko sa kapilya sa St. Peter, kaya ako may kasahan ni Nicolay Luceños sa may punta. Kaya misa niya alas 7 man sa Domingo. So, mga 6:15, siya, diretso ko sa kapilya, kaya pagka 6:30, sugod na po kong exposition, taman 7:20. Sila man ang misa sa ilang kapilya dito. Nakitangay ko niya sa inyong chairman. Ito mo sa ito na kawawa na yung dream, wala na po ito dito. Okay. Okay, so, naagtang ko nila dito. Okay. Nasakpan na yung ko nila dito. Okay. So, dahil pagka alauna sa hapon, anong Domingo, kung makalugar lang yung ko, kuman ko sa akong obligasyon ko sa akong pamilya dili, wala. Sinito po ko sa DHDR, kaya na po na sila programa na sangka sa katarungan, na mag-debate kayo ng mga pang-religion. So, mapil po ko niya. Pero, dili na ako kasabot, mapil ko, layo, ganang mag-subagay niya, dili. Mapil ko niya, kaya para makaton ko, saan nang mag-debate, o saan nang mag-share, nga dili masuko. Okay. Kaya ako mong gano'n na, kung maglikay ko niya, dahil naarawan ng programa, saan na ito pagtanong mo liso niya sa isakto na pag-share. Kung wala kayo, muna o example.
Di ba? Ngayon, kaalit ko niya, kay mataway na sila diha, samok na sila diha. So, kung wala yung example na makita nila, magsigil na sila gingon na. So, ito nga, mapil ko, pero hindi ko maawat silang style. Yan eh, hinahinay na kuha na ko ang porte. Ngayon ko sa lihat ka-Adventist na sa una, suki na siya masibit siya agad ka. Pero, muwak siya naman siya ginay. Ko ay, salamat. Kaya kita mo yung magdala ba sa diskusyon na, kaya galing, sabak kay sila din, sa imong example, wala sila maulaw, hanggang maawat mo sila din mo. Nindot kayo na paminaw. Nindot yung kinama. Tanawa na ko. Nawa ito'y Adventist ngayon, kalibati nga parehas po niya nga, mag-insultihan sila, dili ipahuman, palungan na lang sa kanang operator, kay samok mo din silang luha. Pero ini, kami ng luha, bahala na siya, sige siya agad, hindi ko kumawa. Mahuman mo din ang kalibati. Kaya nagluha magagawin ko nga, bisag sabak siya, di lang ito mawat niya, mahuman naman kaya, matutunan naman. Ini bahalang sa pang-sumawal ko niya, bahalang sa pang-sumawal ko niya, buti mo naman kung positibo ko. Bahalang pili ko, basta kayo, di lang ito mawawala siya ng style. Nadalugay na akong inanang style, bro, di naman mo kayo sa grabe yun, di na kayo sa grabe yun, sige tsagin ka. Pero kung doon, nalagihapon, pero at least, naka-impart, nagkatakot ka gamay. Kung mas muro, kung sige na riyan, ang maglagdan, di mausap niya nilang style niya, di dako rin mong kalipay nga, usap ka sa nagkatabang na mahimong professional na diskusyon. Pero until now, hindi pa yung ingang kamayo doon, ha? Pero nag-hope ko nga, kasi di lang mo surrender, ang galing deliver, ma-perfect. Kasi sa itong gingon ninyo, try your very best. Perfect na o dili, buhaton ka na ito, angay buhaton. Alang salamat, sa kanang sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Na ako'y nalintan nila, mag-alas 8 sa gabi, anang Domingo, nga ako'y programa ang CFD. Alas 8 sa gabi, tama na alas 7, human sa programa sa Adventist, muapil po ko rin. Muapil po ko rin, alas 8 sa gabi, Domingo, tama alas 7. Dahil na inyo kalimtik, ay wala na matong ang patay nagpino sa katekista sa Felix Kaling, yun na, kabalo na mga na, yun na kung mapahibalo. Sigong paminaw biya. Sigong paminaw. Isang dili, basahon na kung alam sa kanang inyong controller kay yung radyo mo paminaw. Di man sa internet. Kaya sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, so daghang salamat Sir Gilbert Dunduyano. Ug sa mga katikista nga adunay daghang mga pangutana sama ni Mercy,